sakit sa ating katawan. Mabisang paraan, gamitin mo na lang. Gagaling lahat ng ating nararamdaman. Ang Santon Plus Gold ay sulit tayo na't gumamit. Immune system natin lalong lalakas. Ang mga sangkap ay organic, safe na safe. Don't panic, ang sakit sa tinay di natatalab. Alam nyo ba na lahat ng tumutubong bukol sa iyong katawan ay 80% benign o hindi cancerous? Pero alam nyo rin ba na pag may bukol ka na sa iyong katawan na hindi cancerous ay pwede pa rin itong maging cancerous kapag mali ang ating lifestyle? Kaya iwasan ang bisyo, uminom at kumain ng tama. Sabayan sa pag-inom ng Santon Plus Herbal Capsule. Ito ay may taglay na antioxidant, anti-tumor properties na tumutulong na tanggalin ang mga tumutubong bukol sa ating katawan habang hindi pa nagiging cancerous. Santon Plus Herbal Capsule. Subok na ng marami na epektibo. FDA-approved supplement. Premium D3 Coffee Mix. Ang kape na may Santon kag vitamin D3. Ako si Mark Villasis ang Villamonte Bacolod. Hili ko gid magpangape, pero naguntat ko kay taas akong sugar. Ano abi kay katamis-tamis man sa mga ordinaryo nga kape. Sang nabalaan ko nga ang Premium D3 Coffee Mix. Okay gid sa taas sugar. Gintalawan ko man. Kag subong, adlaw-adlaw na gid ko gaga Premium D3 Coffee Mix. Okay gid di siya sa may diabetes. Premium D3 Coffee Mix. Nagkape ka na, may Santon kag vitamin D3 ka pa. Mabibili sa mga butika. Premium D3 Coffee Mix. Hanap mo ba ay healthy na tea na kaya mong ipagmalaki? Mag Santon Gold Herbal Tea. Gawa sa malunggay, turmeric at cinnamon bark. Kaya napakaraming health benefits. Pinatamis pa ng stevia para pwedeng uminom kahit may diabetes. Santon Gold Herbal Tea. Dito ka na sa Health Tea. Santon Gold Herbal Tea. Mga katropa, exciting dito! XFM, katropa mo! Ang nangungunang radyong pinapakinggan nyo. Mga katropa kami nang bahala sa inyo. Sagot na namin ang kulitan na tawanan na palagi sa balita't kaalaman. Butenga ang ngiti mo, exciting dito. Saan man sulok ng mundo, kami ang katropa mo. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. XFM. Mga katropa, exciting! XFM. XFM. I just feel it all the time. Oras sa XFM 100.7 Iloilo, alas 7:21. Mainit nga aga sa inyo tanan, mga suki naton nga matag pramati diri sa XFM 100.7 Iloilo. Nagapalayag na ang palatuntunan Bullseye. 7:21, mainit na katama dari sa siyudad sa Iloilo. Mapaang na nga to sining klima on a Friday morning. And ini mga biyan, patimaan sa gihapon nga daway gana magulan nga to sa panahon. Kamusta nga to sa mga suki nga matag paramati dari sa siyudad sa Iloilo sa 180 tanan ka barangay. Kalakip man ang mga tagpalamatita sa probinsya sang Iloilo, sa probinsya sang Guimaras, Capiz, Aklan, Antique, and the Negros Island region. Kag sa tanan sila malabutan sa aton nga pagwaragwag, welcome na sa palatuntunan Bullseye. It's a Friday sa ato sa nga pagparagad, May 29, 2026. Kag sa ato sa nga pagparagad sa gihapon po nato sa nga mga katrupa reporters, magadulong kami sa inyo sa nagapanguna nga mga balita kag informasyon. Daway karaparapan sa mga balita subong no, lokal, nasyonal, internasyonal. Kaya nga, tidaw naglinong naman ng Street of Ormos nga sige mahal ya kagatong haw. Ginawili kita ya ka hala nila to kadinugsingan na iya sa Senado. Pagkatapos iban pagid sa nga mga nagakinabo around the Philippines.
Pero ti nga sige saka sang presyo sang gatong, ha? Nagligad si Mana, do nagtulog lang ta pila kadlaw pagbugtaw ta, ha? From 73 nahimo naman 80 litro subong sang diesel. What happened? Ha? Ang hampang ta subong daw hide and seek. Kung nagapanago gani ang presyo kag magnubo, ati ara taghampang. Pero sa tion gani nga nagahampang kita, nagataas naman sa ang presyo sang gatong. Wala, dari sa ato sa rin nga pagparagad sa gyapon, magadulong kami sa inyo sang update kay may mga report nga kuno ang Estados Unidos nag-extend sang ceasefire offered to Iran. Ay kuno anay takihay, manubo presyo sang gatong next week hindi. Kiti ambal ka US, hindi kami mga taki sa Iran subong gin-extend namon yang ceasefire. Tikon gin-extend ang ceasefire botamalon sini, why giyera, why inaway. Ang pamangkot sini, manubo ang presyo sang gatong. Pero hindi lang inaway, abiyang faktor ko nga nagasaka ang presyo sang gatong. Bisan way inaway, kung may pungganay, gyapon to Strait of Hormuz, kag limitadong supply worldwide, driven by the supply and demand factor. Ati, laban-laban sini. Duam na nakabagay ko no, debla? Katropang Alex, kung hindi ko no bakukik, bakukang. Kung gamay ko no, bakukik mo. Kung dako, bakukang. In short, kung magnubo, mataas na next week eh. Well, sa ato sa ring pagparagad sa mga nagapauna nga mga balita kag informasyon. Dari sa aton sa local scene, ang nagarabuab karon nga balita ang partiya sa pag-relieve gaway pagani masimanahan si Police Major Brian Alamo, designated OIC Chief of Police ang Pavia. He was relieved before pa man siya mag-isa kasimana. Nang pamangkot sini nga, ang inisyal nga sabat sang İLOILO Police Provincial Office, kay TOIC pa man lang, anytime pwede sa maislan. Ang pamangkot sa mga cases like this, why gidya sang kortesiya nga ginahaboy ang police, ang pamunuan sang IPPO or the PRO6 sa local chief executive, bisan i-inform malang balang mahambal nga, yun di punggol ka, Luigi Gorosita, relieve na mo nanay, chief of police mo na, hindi kami kontento. Waay, kaya nga, si Mayor Luigi Gorosita, immediately yesterday, ang nagpadala sa sulat sa kay Police Colonel Bayani Rasalan, informing Colonel Rasalan nga ibalik si Police Major Brian Alamo as Chief of Police sang Pavia. Why kita naghambal nga si Alamo ang mayadgid nga hipi para iyas Pavia. Nga si Alamo is better than the rest of the officers qualified dira sa Pavia. What we are saying is, tani mangin transparent lang ang ato sa nga pamunuan sang Philippine National Police. Makaduluda eh. Nga ahaw, ginbutang mo na pagkatapos tikwang mo malang dayon. For what purpose? There are so many police officers available. Ti sa tanan nga palapilian, si Brian Alamo, si Major Alamo, ginbutang nila das Pavia Municipal Police Station. Ti pagkatapos may butang, day tikwang mo lang dayon. Nga in short sini, as far as Colonel Rasalan is concerned, nga konbinsido siya nga si Brian Alamo, Major Alamo, is qualified to be the Chief of Police of Pavia. And si Brian Alamo, si Major Alamo, may ara sa sang pagsalig. That's why nga ginbutang niya dara. Kaya without sang iya sini nga trust and confidence to Police Major Brian Alamo, why na binutang dara sa Pavia Municipal Police Station as officer in charge. After nga gin-relieve ang previous Chief of Police. So ang pamangkot nga bag-o lang sa nagpungko gin-relieve dayon without any explanation. It's just a normal police process, the fact that he is just an officer in charge. Tikadamo sa mga officer in charge nga ginsaligan, nga pinabilin man gani, just like Colonel Rasalan himself. Kadugay-dugay sa nangin OIC dara sa ILOILO Police Provincial Office, gin-relieve sa pinabalik ni Governor Defensor. Why? May salig si Governor Defensor sa iya mo. In this case, ginsaligan ni Colonel Rasalan si Major Brian Alamo. Tingagin relieve sa dayon how? Nagsala sa na alimpungutan sa parehas bala sa kay Senator Mig Subiri, no? Ito was Senator Mig Subiri nagsiling bala
Sila niya kasi natauhan ako. Nga din ka naghalin. Natulugan ka, kaya nag-travel ka back in time sa universe. Nga nalimpungutan ka. Nga, basi kung may mga desisyon niya ginahimo nga naalimpungutan lang natapungawan, bala nakibot, Diyos ko por Diyos por santo por yaulin panulay. Nagsala ako. But it was not stated sa reason kung agin relieve si Police Major Brian Alamo. Only that, OIC pa lang siya. Way pagani ka init-init ang buli niya. And prior sa iya sining pag-relieve, a night before, nag-conduct sang drug by bust operation and it was positive. Si Police Major Brian Alamo. Sa sulod sa isa ka semana, may ara dayon siya nga accomplishment nga nahimo dira man sa Pavia. Again, why kita nagasiling nga mayadgid si Alamo. What we are saying is, he deserve to know the reason behind. Kag ang tao sa Pavia, kag probinsya sang Iloilo, deserve to know the reason behind. Kay kung natabo ini kay Alamo, ang 42 pa kaiban nga mga chiefs of police sa bilog nga probinsya sang Iloilo, they are also at stake. Buta malusini, you can believe without any reason. Kaya mula nang gusto sa mga tao nga may ara sang poder. Nga islan ka anytime. Inang way kapabla ka na kay mo buli, bala, tinikwang ka din sa purungkuan mo, mambalway pagani ko pungko, in short, magambal kita, way pagpungko, way pagani ko magdugay dari, way pa ko gani ka introduce myself, way pa ko kambal nga, I am Police Major Brian Alamo, a graduate of Philippine National Police Class Amoni, and I'm here to serve the people of Pavia at the pleasure of my officers and at the pleasure of, the people and public officials of Pavia. Wala pa sa ka-introduce ang I am and I'm. Why pa? Si Police Major Brian Alamo. Manog introduce pa lang sa kagalingon niya. I don't know kung naka-courtesy call na gani ni sa kay Mayor Luigi Goricita, si Major Brian Alamo. Basi kung wala pa. In short, wala pa sa kakita sila ni Mayor Luigi Goricita, gin-relieve doon. Tikibot man tanang mayor nga nano to? What happened? The fact mga biyan nga sinaligan siya. Sang provincial director, ginbutang sa dira, pagkatapos gin-relieve man dayon. In short, from the very start, from day one, prior to that even, during the selection, nga siya mangin OIC, sinaligan na siya. May pagsalig ang provincial director sa iya. Kung may salig si Police Colonel Bayani Rasalan, nga agin relieve ya. In short, there's a powerful sentiment and powerful one behind. May ara sang puderoso sa likod. Maybe from the PNP or maybe from the ranks of our public officials. Nga nagduso niya i-relieve si Brian Alamo na da. Kiti kon si Bayani Rasalan, si Colonel Rasalan niya, si PD ya Pambalon, Provincial Director, bla PD. Si PD ya Pambalon niya, may salig ko, ibutang takada. Tiway pa isang simana, i-relieve mo. Ano ang ginimo ni Alamo kung ang i-relieve mo dayon? Nadulaan ka dayon kumpiyansa? That's the question. That's why nga maiguan dari sa komentaryo si Colonel Rasalan. But we do believe may mga poderoso or may poderoso nga tao sa likod sini. Nga wala may mahimo si Rasalan because that person or those group of persons behind mas poderoso kaysa iya. Who is that person or group of persons? Sanday sino ina sila? Nga anong ila sini nga interest against Alamo? Anong ila interest dera sa Pavia? And that's the question right now. Kaya nga, kung nagakainabo ini sa mga government agencies and institutions, posible nga mga tao nga ara may poder, they can do that to us. Si Police Major Brian Alamo may issued 45 caliber pistol or 9mm. May issued nga M16. Butamlos ni may pusil. May automatic rifle. May semi-automatic gun. Butamlos ni kung hang katanay mabato na. May pusil mo. Tikita yang ang darata. Pisaw lang away pa yung mabaid. Nga isid-sid mo gani sa hilamon, katatlo mo bunon kag malakad ang duta. Kaway kagi ka baid. Ano nga ton ibato yung kaso? Nya timano kagid. Kay kunamuhon mo na si Major Brian Alamo, laban na ba na timano kagid.
Basi sabto niya, kati ano gusto mo, short con long. Di ba? We are trying to demonstrate sa sitwasyon. So, amo na ang gusto nato sa rin maklaruhan, sa ato sa rin pagpakalagad. We do understand nga sa mga katulad sini, may power play. Nga may power play, how? Being the chief of police, you have a vast power given to you mo. Nga ikaw gatimon na karon sang kampanya sang polis sa pagpatuman sang kasuguan sa Republika sa Pilipinas, labi na gid sa mga kasuguan man nga gina-observe deras Pavia. That's how powerful ang isa ka chief of police. You see, ladies and gentlemen? Pero amo ni nga ton pagpati, somebody behind nga may sakit buot, somebody behind nga posible na insulto, natapakan ang interest ni Major Brian Alamo nga mas poderoso sa kay Police Colonel Bayani Rasalan ang sa likod sang pag-relieve sa iya. It's not just a pressure coming from the community of Pavia. Uy, pagani kakilala mga taga Pavia da nga may bagos lang hepe galing si Brian Alamo. Again, we're not saying nga si Major Brian Alamo siya nagid ang the best for Pavia. Nga siya nagid ang the best among set of officers available nga mangin hepe sa Pavia, but people of Pavia and people of Iloilo under sa PD, sa Provincial Director, deserves to know the reason. Kaya nga ang relief sang isa ka hepe ara na sa kamot sang Provincial Director. 'Di ba? Tigin sa ligan may relieve mo. In short sini, ang powerful nga galamay mas taas sa kay Rasalan nga way may mahimo si Rasalan but to relieve and give way to the wishes and caprices of that person or group of persons behind hindi gusto kay Major Brian Alamo nga ahaw. Pero para maklaruhan kita karon standby diri sa ato sila nga pagparagad. Kaya nga immediately yesterday, Brian Alamo, Major Alamo was relieved sang May 27. 'Di ba? May 27 sa gin-relieve. Immediately after knowing nga gin-relieve ang OIC, nga way man gani sa guro pakabalo sinis Mayor Luigi Goriseta, nga may OIC sa dira, basi ay paka-courtesy call si Police Major Brian Alamo, gin-relieve. Kaya pa knowing this, nagpadala sa sulat dayon kahapon, address to Police Colonel Bayani M. Rasalan. Iloilo Provincial Director, Camp Francisco Sumagaysay Senior, Santa Barbara, Iloilo. Subject, reconsideration of OIC designation for Pavia Municipal Station. Iyan ni Mayor Goroseta ning letter to Colonel Rasalan. Dear Police Colonel Rasalan, I hope this letter finds you in good health and high spirits. I am writing in response to your recent communication dated May 28 regarding the selection of a new officer in charge for the Pavia Municipal Station from the provided list of eligible Police Commission officers. We sincerely appreciate the prompt attention of the IPPO in addressing the leadership vacancy in our municipality and for seeking our local input on the matter. After careful evaluation and considering the current peace and order landscape of Pavia, we would like to formally request for the reinstatement of Police Major Brian Alamo as the officer in charge of the Pavia Municipal Police Station. During his tenure, Police Major Brian Alamo demonstrated exceptional leadership, a deep understanding of our local security concerns, and a proactive approach that significantly strengthened the community police partnership. His familiarity with the specific challenges of Pavia allowed for seamless operations and effective coordination with local stakeholders. We believe that his return would provide the continuity and stability necessary to maintain the momentum of our ongoing crime prevention and public safety programs. We trust your wisdom and your commitment to ensuring that the Pavia Municipal Police Station remains in capable hands. We are ready to discuss the request further should you require additional justification. Hoping for your favorable consideration on this matter.
Thank you for your continued support of the safety of Pavianhon and the progress of Pavia. Very truly yours, Lawrence Anthony Goreseta, Municipal Mayor. That's the letter dated May 28, 2026 of Mayor Luigi Goreseta addressed to the IPPO Director. Now, with this, ladies and gentlemen, naintindihan naton nga ang pulis nga iniya basta makalabot ka gani sa level sang pagka-opisyal from lieutenant up. Ha? Ang imo sini nga promotion salin sa lieutenant pakadto sa major or light colonel, lieutenant colonel, based on merit sa imo sini nga trabaho mo, kung diin ka man na-assign. Paglabuot mo nga mangin full-fledged colonel kapakadto sa star rank, brigadier general, major general, pakadto sa 3-star rank, inaya mga mga political promotions because you need the confirmation sang CA dito iya sa Senado kag House. Now, in this case, ladies and gentlemen, ang pagbutang dala kay Police Major Brian Alamo really alarms ang iban man sini nga mga officials police. So what happened? Ang iba nagasiling, sir, it was just an internal conflict. Conflict of interest la. Ang nagkainabo, there were personalities, kung pamatian mo lang sentimiento sa mga police, there were personalities, and there are personalities within the police organization nga nasuya kay Police Major Brian Alamo. In short, hindi magwa ni saranggo sa police, abi ko sa mga elected public officials ang pamulitika, pati galisanay sa police, may haraman. Amo ng problema, kay pati ang mga pareho sini, ladies and gentlemen, nga napaagyan pas politika, no? But not by virtue of merits sang serbisyo. Number 2, not by virtue sang hinatawag nga qualifications or merits. Not by virtue sang trust and confidence of the appointing authority or ang may puder nga magbutang da, but by virtue of influence sa mga dalagkuan itlog. Amo nang pinakamasakit, ladies and gentlemen, ang mga kapulisanta also internally bleeding and suffering from that kind of system. Ginadoptar sa pulis ang sistema sang politiko. Ti ano karon? Kaya ako ang may poder. Daw, amo nang guwan niya, ladies and gentlemen. But we'll try to check with the Iloilo Police Provincial Office. In fairness to Colonel Rasalan, again, we're not clearing there is a responsibility sa kay Colonel Rasalan kaysa nagabutang da mo. Pero ang pamangkot sini, why is it, nga tama ka dasighaw, all of a sudden, water tastes like wine para sa kay Police Major Brian Alamo, and those people believing in his capacity and ability to lead Pavia Municipal Police Station. So, ladies and gentlemen, ato nining pag-diskusyonan. Kay timigin pagwa nga statement ng IPPO mo yesterday. Hambal sang IPPO, siya the Iloilo Police Provincial Office clarifies that the assignment of Police Major Brian Alamo from the Pavia Municipal Police Station to the Iloilo Police Provincial Office was carried out in accordance with the existing personnel management policies. May pulisa sila. Tinga binutang mo na kagbak iton dayon. Police Major Alamo's designation as officer in charge of Pavia MPS was temporary. Tanan niya assignment na temporary man. Kay may tour of duty kam of 2 years. His cumulative tour of duty as Chief of Police has already exceeded 6 years, thereby necessitating his reassignment to the staff position of the provincial office in line with the organizational policies and career development. Tikon 6 years in service sa pagka-Chief of Police, damo disqualified as probinsya sa Iloilo, guro. Kung namugid man na. But correct us if we're wrong, nga ini-impluensyado sang tao nga may sakit buot sa kay Police Major Brian Alamo kag may ara ambisyon. Yan na batian talang na, ha? Bot kon tuod na. Pero in fairness to Police Colonel Bayani Rasalan,
Nintindihan ta sandwich ni sa subong mo. Ha? Siyang palaman sa sandwich. Mas malapad ang tinapay sa idalom kag sa ibabaw sang sa palaman nga si Colonel Rasalan. In short, sinit, tapalan si Colonel Rasalan kung magamoning istorya. Ara karon ang spokesperson sang IPPO, si Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. Dahil man ta siya sini halin sa Regional Police Office, pakadto sa uton, ara sa subong sa IPPO Para maibaluan ta mga rason sa likod sini as far as Colonel Rasalan is concerned. Colonel Solis, si katropang JOECEL BANYAS sa XFM ILOILO. Good morning, sir. Sir JOECEL, mingagal sa imo kag ngayong aga sa pagpalamatik kag tumalan ako sa program. Salamat din sa tempo ini, Colonel Solis. It's nice to have you, Colonel Solis. Kay dugay man kita ay makaupod si Mos Kanginan sa pag-interview, no? But Colonel, ining kontrobersyal dara sa Pavia MPS, nagadugangan ini pag-relieve kay Major Alamo sa nagpadala sulat dated yesterday si Mayor Luigi Groseta nga nag-ayo sa reconsideration for the reinstatement of Alamo as the Chief of Police of Pavia. We do know this communication na bato na sang IPPO, Colonel Solis. So far, Sir JOECEL, no, i-check na natin kung na-receive na ang office of the provincial director. But nakita man natin, no, nag-circulate sa social media na nakita natin ang aton ng good mayor sa Banwas ng Pabia, nagpadala letter sa aton ng provincial director. Daw kakilibot bala Colonel Solis, no, natabo. We do understand, we give as always the benefit of the doubt sa mga decision makers sa mga katulad sini. Kaya less than a week, 4 days, 5 days lang si Alamo naghepe dara sa Pavia Municipal Police Station pagkatapos gin-relieve dayon. Ano natabo sini Colonel Solis man na mislook nga ang rason diri more than 6 years na sa nanging Chief of Police. So dapat nga ara na siya sa level iya sa directorial staff damo nang guwa niya dara sa IPPO. Ano na mislook ang iya sa service record as Chief of Police, Colonel Solis? Sir JOECEL, no, prior sa assignment ni Police Major Alamo dara sa Banwas ng Pabia, designated na siya dara as Deputy ng Police Community Affairs and Development Unit naton dira sa IPPO, which is tamang-tama sa iyang rank of Police Major. Pero yun lang, nagkaroon sang relief order man si Police Captain Richfield Frisquito. So during that time, wala kita sa officers na pwede mahugot para mag-caretaker dira sa Banwas ng Pabia. So nakita naton si Police Major Alamo, that's why siya ang ginabutang naton temporarily at OIC dira sa Pabia Municipal Police Station. Okay. So he was again butang siya sa OIC daw and nag-serve for just 4 to 5 days, Colonel Solis. So may ara na subong available because gin-relieve na si Major Alamo dara sa Pavia. May available na nga police officer that could possibly handle sang opisina sang Chief of Police dara sa Pavia MPS, Colonel Solis. Pagkabalo natin, Sir JOECEL, may ara 5, no, ka-recommendee nga ginpadala ang aton provincial directors, aton good mayor dira sa Banwasang Pabia. Pero siguro bago pa lang, so ginaulat-ulat pa naton kung anong magiging resulta sang ginpadala sa aton provincial director sa aton mayor. Given yung Pavia, Colonel Solis is a first-class municipality. Daw manog syudad na ganina dugay-dugay. Ano ang pinaka-basic nga qualification of being a Chief of Police in terms of rank, Colonel Solis? Dapat ano nga ranggo ang magauyat sa Pavia MPS? Ang Pabia, no, considering sa iyang hindi ako sure kung A siya or B, no? Pero more or less ang rank is not more than police major ang rank nga pwede butang dira. Dapat major nyo, hindi pwedeng kapitan, Colonel Solis?
Actually, nagadepende man na Sir Josel no sa availability sang aton nga mga officers. So kung wala gid man kita sang officers nga pwede butang, a rank of lower than police major pwede, pero most probably ang iyang magiging status is OIC. Oo. Para mangin full-fledged ikaw nga chief of police just like sa Pavia, you need really to have a rank of at the very least major, no, Colonel Solis? Yes, Sir Josel, and dapat with concurrence or choice sang mayor and with approval man sang higher office. At that time, OIC man ang status niya. Right now, OIC man gihapon with the rank of captain, no? Si Captain Tayong Tong. What really nagtulod at the time sa kay Colonel Rasalan nga binutang niya dayon si Major Alamo daras OIC, ginkuha man dayon and put a captain in the person of Captain Tayong Tong as the OIC Colonel Solis. So ginbutang si Police Major Alamo during that time because nga nakita sang IPPO nga siya lang ang officer nga available sang Amosan Tong Chimpo, Sir Joseph. Lieutenant parang gali, no? Lieutenant Tayong Tong stand corrected ang OIC dira karon sa Pavia. In short, sini he cannot be a full-fledged chief of police with the rank of just lieutenant, no? Sa status iya sang Pavia as a first-class municipality, Colonel Solis, ano? Sa rank ni Lieutenant Tayong Tong, pwede siya mag-stay dira as OIC ng Pavia kung choice man siya sang aton nga good mayor, but as to the confirmation, kung ma-confirm siya as full-fledged chief of police, so lataw naton kung ano magiging decision sa higher office considering na ang iyang rank is below pa sa required nga rank sa dira nga pwesto. Ining lima kagin padala nga pangalan nga mangin chief of police sa Pavia after relieving Major Brian Alamo. That includes also Alamo himself, Colonel Solis. Hindi lagid ko private no sa names nga din padala Sir Josel kung included si Police Major Alamo. Oo. Ano ni sila halin malandari sa Iloilo Police Provincial Office, Colonel Solis? Yes, Sir Josel. Ang mga officers man nga ginpadala, diri man from Iloilo Police Provincial Office. Ano ni sila readily available, Colonel Solis? Buta mo sini available na sila before or available lang sila recently days ago? Hindi ko ma-confirm, no? Considering na wala ko pa makita ang list sang ginpadala nga mga pangalan sa aton nga good mayor dira sa Pavia. Kung sang saan lang bala sila nagiging available or subong lang or previously available na sila or maybe they are also occupying sa mga posisyon like deputy sa ibang station, and once nga sila mapilian bilang magiging head dira sa Pavia Municipal Police Station, so i-pull out naton sila sa ila present unit and sa iluhon naton sa Pavia. Sa makatulad ni Colonel Solis kagi ka nagdugay ka gid sa kampo mo tagapagpamaba gid yang imo special TV Colonel Solis, no, nakagi ka sa uton also as chief of police. Di ba, Colonel Solis, kung ibutang ikaw, for example, sa appointing authority just like the provincial director, kung sa city, city director, sa amo na nga position, it is already given nga ang nagbutang sa imo dang opisyal, may salig sa imo, no? May trust and confidence sa imo, kapasidad, kagabilidad, di ba, Colonel? Isagi din na sa consideration, Sir Josel, no? It's because nga di madula ang trust and confidence ang isa ka commander nga ibutang kadira para ma-deliver mo ang ginatawag nga serbisyo nga ginakinahanglan kung may ara trust and confidence ang commander. It's because
pwede man kung kaisa nga you have the rank, pero when it comes Dahil lagi, nautod kita no, sa kay Colonel Solis. Well, we're very sorry. Gapamati ka mo sa kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson sa Iloilo Police Provincial Office. I'm sorry for that, nautod kita sa linya. Gamay lang glitch sa to sa nga signal, Colonel Solis. Pero sa mga katulad sini sa natabo, Colonel Solis, ano man, it was all of a sudden, due to some circumstances, abi, nga way pa mapabutsyag, nadulaan salig si Colonel Rasalan sa kay Major Alamo? so far hindi man nga sa amo, no, wala man ambal nga wala salig ang ato provincial director. It so happened lang nung based sa record ang accumulated years of service ni Police Major Alamo as Chief of Police, nag-more than na siya as 6 years. So nakita ganin naton more or less 8 years and half na siya as Chief of Police. So based sa aton nga policy sa PNP, ang maximum tenure mo as Chief of Police is only 6 years, and after that kinanglan ka sa ilohon sa iba niya posisyon like staff position sa provincial level. I see. Tikon magamuna ba si dulaan kita ka opisyal sa police station as Chief of Police magamuna Colonel Solis? Hindi ayan sa inyo sining accounting of police officers available to become Chief of Police and qualified to become Chief of Police with that guidelines, Colonel? Pardon, Sir JOECEL, medyo nag-auto-auto ang signal. Sa muna nga sistema, basi dulaan kita Chief of Police, Colonel Solis, pero based on your accounting, why na iban nga Chief of Police nga nag-serve as Chief of Police of more than 6 years, Colonel Solis? Basi dulaan kita bala mga manug Chief of Police sa kabanuhanan kon strictly amo nang sundon bala nga policy bala, Colonel? Actually, Sir JOECEL, no, isama na subong ginalantaw naton kung ang mga current chiefs of police naton pila nakatuig ang ilang mga assignments. So, ang isa na ka-example daw, pareho man bala ako, nagalin ako sa regional office, so gin pa chief of police man ako. It's because sa gin-check ang akon assignments as Chief of Police, wala pa naglabot sa anong patuig. So, I'm still qualified na magiging Chief of Police is because wala ko pa ma-reach ang maximum nga 6 years. Oo. Pero sa mga pagpahamtang ni sa mga Chiefs of Police nga ni, lies lang gid sa kamot sang Provincial Director ini Colonel Solis or kinanglan ini sang approval sang Police Regional Office 6? May harapay na process, no, from provincial office naton, ginapa-approve pa na naton sa regional office. Okay. So ang relief of Alamo, ang appointment of Alamo and the relief of Major Alamo was already approved by the PRO6, Colonel. I-check ko lang kung ano ang nagiging status yung sa kay Major Alamo. Pero kung nataon naton, considering na aya status is officer in charge, most probably sa provincial level lang ini. It's because nga very quick lang siya pag halin ni Prestito, kinanglan ng aton provincial director to decide immediately kung sino magiging caretaker dira sa Banuasang Pabia. And until such time nga may available ng mga officers nga pwede nato ibutang dira. To be frank about this, Colonel, gusto ko lang ni Prangka man kay nagagilinuwa ni subong sa ranggo man ninyo sa police, sa police organization na to leader sa PRO6 pero sa nalabutan sining balita that there's a powerful person or group of persons behind nga hindi sila gusto kay Police Major Brian Alamo to be there in Pavia. Sir JOECEL, daw wala ko may nahibaluan nga amo sina nga istorya. Oo. And that person or group of persons, inaya mga nabatian na naton Colonel Solis, to be frank and to be blunt about this. Ara man lang mismo sa police organization, which is most likely with influence more than that of Colonel Rasalan.
Why kamo ka So far, Sir sugata Josel, sila? on my capacity, wala ako sang nabatian, kag wala ako sang naibaluan regarding that. And nibaluan lang nato na amo na ang proseso naton sa butang sa pagkuha sang aton ng mga unit commanders. Okay, to be frank about this again, Colonel Solis, no. Si Colonel Solis, siya spokesperson ni tagapagpamabala ni siya ha. The fact nga ang approval, the final approval is with the Police Regional Office 6. In short, sining the decision of the provincial director could possibly be influenced by higher officers, higher than the position of PD, Colonel Solis. Normally, sa mga amo nga bagay. In short, during deliberations, kung sino gid man da ibutang, may impluwensya ang mga tao kag opisyal sa PRO6 nga nag-occupy higher position than Colonel Rasalan. And that's normal siguro, Colonel Solis? For example, Sir Josel, no? For example, may mga placement ang aton provincial director, and kung may mga nakita ang aton regional office na, for example, ina siya more than 6 years na nga nag-uyat ng pwesto as Chief of Police. So, i-remind ang aton provincial director nga we have the policy nga dapat ang maximum tenure sa pagiging Chief of Police is 6 years. So, dapat we need to abide sa sining rules, Sir Joseph. Okay. Now, anong weight sinisubong sa letter ni Mayor Gorceta? Ini mga appeal bala, letter to reconsider the decision of the PD regarding this matter. Din ang ma-prevail sini, Colonel Solis, and anong possibility of reconsidering and reconsideration of the decision of the PD pertaining sa kaso yan ni Major Alamo nga ini. May weight ini mga appeal sa mga local chief executives nga ini for the PD to reconsider the decision, Colonel Solis. For now, Sir Josel, hindi ko pa mahambal kung anong magiging action sa aton provincial director dira regarding sa letter. But I'm sure kung na-receive na sa aton provincial director, pagatunan man niya kung anong magiging considerations and magiging action niya regarding sa letter sa aton good mayor from municipality of Padilla. Okay, sa mga muna nga bagay, si Colonel Rasalan is also makarelated, no? Maka-sympathize kag maka-emphasize si Colonel Solis because he was one in that kind of position also. Nabalik lang na siya upon appeal given by the governor to the Regional Police Office 6, Colonel Solis, di ba? Pasensya, Sir Josel, medyo nag-autodotod. Oo. Na kung makasympathize kag empathize si Colonel Rasalan sina because once nakagi man sa samo na nga sitwasyon, ginrelieve sa IPPO, but upon appeal of the governor to the PRO6, ginreinstate as provincial director. Oo. Okay. Thank you. Pasalamatin lang katropang Alex. Si Colonel Solis. Nautod kita with Colonel Solis. That was our last question actually with Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson sa Iloilo Police Provincial Office. Now, cases like this, ladies and gentlemen, tiyambal ni Colonel Solis, amo na yung rason nga under the police procedure and rules, kung ikaw naka-accumulate na of 6 years in service as Chief of Police, ikaw i-relieve as Chief of Police and be given sa ginatawag sining staff position sa Iloilo Police Provincial Office or kung sa syudad sa Iloilo City Police Office. And that's the rules nga gina-observe sang kapulisanta. Mga cases like this, amo na ganingin pamangkot, kung anong weight sa mga apelasyon niya sa mga local chief executive. Pareho sa kay Colonel Rasalan, he was once relieved as the Iloilo Police Provincial Office Director. The governor ang nag-appeal before the PRO6 to reinstate Rasalan. Siya na niya masaligan kaya sa Rasalan, may salig kaya kay Rasalan. Please, Rasalan was brought back as IPPO Director. In this very case,
amo nang hambal naton nga makasympathize kag maka-empathize si Colonel Rosalan sa sitwasyon ni Major Brian Alamo because siya ang nakagi sa amo na nga sitwasyon before nga ginbutong o galing kay binutong balik ka gobernador. Kay makatuga ini conflict if in case mo. Ha? Between the LGU, public officials, and the police. Anong conflict? Ti kun way salig man lang ikaw nga mayor sa imo sini nga chief of police, what for? Dibla? Because ang police, ang mayor somehow, may arasang poder over the police sa employment and deployment Dibla? Especially on deployment. Kay ang mayor, may yaman ko galingon nga intel kag priority. He can always request the police and direct the police. Please deploy dito ka-importante ni upon deliberations namon sa amon ni we have this concern and we need police visibility there. Hindi ka magpating ikaw chief of police. Dibla? That's a valid concern. So amoy na man, ang importante dera is collaboration kag ang healthy relationship nga may salig ang isa kag isa. Ang chief of police sa mayorya, way sa may mimo, bisan way sa dasalig, elected by the people niyang mayor mo. Ha? Kag ang mayor, mas importante nga may salig siya sa hepe. Kaya karon kun way sa salig, in source ni, as always, i-bypass na dang chief of police. Mambal nga way ko na salig. Dibla? So sa mga kaso pareho sini, si Major Brian Alamo sinaligan. Number 1, sinaligan sa ni Colonel Rosalan niya, ikaw to. Brian. Ikaw to. Di ko ni nagdakog-dakog na yung pobre mambal nga, okay sir? Thank you sir. Di pungko sa to sa Pavia Municipal Police Station, all of a sudden ginrelieve siya. Kay kuno nakitaan nga sa pag-audit sa iya service record, sa pag-account sa iya service record, nag-service sa more than 8 years as Chief of Police. So under the rules, dapat i-relieve siya pabalik sa Iloilo Police Provincial Office. Daw hindi naton matulon kung kita ya papanilago na hindi naton matulon. Abi i-account ang tanan niya mga chiefs of police, sabi. Sa bilog sini nga probinsya sang Iloilo, katropang Alex. I-account naton. Tinga nga si Colonel Solis gin-relieve dayon sa Utonhaw. Bota malon sini nga service record nagasiling 3 lang kabulan, 4 kabulan. Anom lang kabulan ang iya sining availability as Chief of Police. Nga pwede sa katungtong dara. We do understand the processes. Sa promotion process, kinahanglan mo mangin hepe para madasig imo promotion. 'Di ba? Kinahanglan mo mangin regional director before ikaw mangin directorial staff dito iya sa Campo Crame. Kinahanglan mo mangin regional director bisan isa lang na kabulan. In this case, ladies and gentlemen, problema sini kung hindi amo ng rason para sa kay Police Major Brian Alamo. Kay diri sa probinsya sa Iloilo, mawad-an kita base sa mga opisyal nga qualified to the position as Chief of Police. Kay kada banwa kag classifications, may ara sang rank requirement ang police. Parehas abisang Pasig City, that's why hindi dapat magnubo dara sa Colonel ang hepe because Pasig City is a component city, syudad na. You see? Tamo ang nagapungko dapat Colonel, ang mga hindi Colonel OIC. Diba? Kakadamo kita sa mga hindi qualified siguro, munang pamangkot na to sa accounting, kaway si Major Alamos ang papel sa accounting. Basi damo kita hepe, nga hindi sila qualified as per the rank na ginawayatan nila to handle sang posisyon. Kaya let's say for example, ang requirement dira karon is police major sa isa ka banwa. Ginbutangan mo kapitan OIC as always because why ka nabutungon nga opisyal? Ti pamutungon mo pagid kag ibutang to sa police provincial police office. Gadi rin umog na to mga opisyal sa police provincial office. We have some informations also. Nga ganda rin umog na sila to, galibog ang ulo nila. Dinta ni ipamutang sila niya. Ang tanan ng opisyal sila niya, dari ginahaboy sa IPPO. That's why we need to account. Bika tropan tibor, check bida karon.
ang hierarkiya da sa Iloilo Police Provincial Office and the police colonels, police majors in rank nga da sa Iloilo Police Provincial Office. Kadamo-damo da sila kadrinumog da sila mo. Ang iban gani sila niya, masulod ko di sila niya, daw ay naman ko pulungkuan ganing pungkuan mo. Daw ay naman ko kwartong sudlan siya nga ko mo opisina sa Iloilo Police Provincial Office. So these people, kung nakakuha na sila experience, kag nakakuha na sila sa ginatawag sining ranggo, they're supposed to be, ang police, dapat nga ti magpanumdom para mapuslan pagid ini sila. Di ba? Okay. In this case with Police Major Brian Alamo, he was designated after 4 days relief. Why? Mislook? Buta malo sini natapungawan? In short sini, wise like balo, all of a sudden water tastes like wine para kay Alamo? Nga na mo karan, walo ko nagali ka tuig siya sa serbisyo. Chief of Police, kaya nakagi ni siya dito sa ano mo, Kulasen Tike, kag nakagi sa Sputotan. Pero Colonel Solis, Colonel, ato na niya. Total, miguhay man ta. Hindi ko may nasuya ko ang nasuya sa kay Major Brian Alamo ko do maalala po ko nung butonis ko nung uniform mo. Tood na Colonel Solis. Hindi naintindihan ta mga katulad sini, ladies and gentlemen. Kay kun kay rasalan lang ni desisyon, ginbutang yan na dara si Alamo. Pero we do understand, hindi lang ni kay rasalan desisyon ang pag-relieve sa iya, but somebody else higher than rasalan. Nga kung hindi magpati sa rasalan, hindi ka magpati karon tapok tato sa Sambuanga Sibugay. Sila yan pag gusto mo? Kontrahan mo pag ikaw? Karon ibutang tato sila niya sa hulo-sulo. You see, ladies and gentlemen, amo na nga ton sininga analogy sa sitwasyon. Sinaligan na siya, ginrelieve pa dayon. Tani ko nagtinerm lang na tagano mong kabulan, nagtiner abitag isa katuig, ninchinian na ton kayang tour of duty of the chiefs of police is only 2 years. Tinga si Mayor 𝐷𝐿 to kapilaya hinawiran tos Giron antes marilibaw. Skalinog. Ladies and gentlemen, diba? Ti nga makapila man ka tuig to ang hepe sa una to sa Lambunaw ngay nawiran ni Mayor Rinor Gonzales to kaduha sa magbalik-balik to. Di daw okay lang And there are several other chiefs of police. Nga ginsaylo-saylo na nag-serve more than 6 years. That's why, ladies and gentlemen, sa mga katulad sini, hindi lang ni simple mislook. Nagapati kita, ladies and gentlemen, nga may ara gidiya sang tao sa likod sini, nga daw mabugto ang tahi sang iya uniforme, rason nga ginrelieve dayon si Alamo dira sa iya positions paviya. Ang acceptance of the local government unit is of no question. Gwa na niya sa equation. Tamo inawiran sa ni Gorseta. Ano hambal ni Mayor Gorseta? I-reinstate nyo di siya. In short, sa LGU nga may impluensya, wala kontra sa kay Alamo. Diin ang may problema si Alamo sa opisyal niya. Sa kay Rasalan, do hindi guro sinaligan sa Rasalan as provincial director. Maybe somebody higher than Rasalan. Do our logic sounds good? Daw may logic man ang aton sining assessment sa natabo sa kay Police Major Brian Alamo. Now, anong significance? Ang significance ni ladies and gentlemen is hindi ini manami kag hindi ini mayad. Because kung amo ni magkinabo, granting for the sake of discussion, nga may tao iya gabutirhi na ang tahi sa iya uniforme, nga hindi gusto nga papungkonin sa opisyal sa posisyon, you are more than politicians, mamulitika. And kung mag-amo ng sitwasyon, vested interest ang nagapangibabaw. Vested interest ang nagapangibabaw. Hindi ang interest sa kung ano kag paano mapaayo ang serbisyo
sang police as an organization. Ladies and gentlemen. And that's our take pertaining diri. Why taga-siling niya nga, si Brian, alam mo, Major, alam mo, mayad gida. Ugaling, kay ti sa rason ninyo, why nyo ginbutang da nga, ay, siling niya, bulayog niya si, I'm sorry Major Alamo. That's our exaggeration of the thing, para mintindihan tagit. Niya bulayog niya sa Alamo. Ginago niya ang obra na Alamo. Tamo na i-relieve namon. Wala Buta mo it was not stated nga he performed below par, that is not fit to become chief of police because of this, because of that. Wala. Gindayaw nyo pagani. Diba? In short, ladies and gentlemen, gindayaw ninyo pagkatapos i-relieve nyo dayon. Diba? Mayad lang kung wala sang history nga may iban nga chief of police nga hinawiran sa mayor nga ginpatener ninyo more than 2 years nga tour of duty niya sa isa ka police station. Ang iban gani ginrelieve nyo lang sa isa ka bulan kag ibalik man dayon. Diba? Case, very example nga case, Kalinog. Kapila dira magbalik si Police Major Miles Giron. Diba? Nigo tama na. Huwag man ta kontra yung police lang ka kontra sa aton. Ladies and gentlemen. That's why, it's very, very sad. Kaya hindi ayan nga bango, din may bago kita subong nga RD. Pero ang mga chiefs of police ini is that at the discretion of the PD. Pero, may ara sang say, pwede ini manalify sang RD and the directorial staff. Kaya ti aprubahan pa na sang RD. Ti karon kon may ara man to gabuterhi, karon uniform naghambal nga. RD, di ko gusto yung pagbumukha ni Alamo dyan sa Pavia. Alisin natin niya dyan. You see, ladies and gentlemen, basi may ara, agpamangkot man lang taway taga-akusar, We're just asking, Pero mismo si Colonel Rasalan siniga katululoy sini. We do understand your position, Colonel Rasalan, especially Colonel Solis. Hindi nyo paglansang sa cruises, Colonel Solis. Spokesperson na siya. Gusto yaman ay pabutsyag, balatsago niya, pero hindi pwede. May yaman na yung sentimiento mo. Ang kada pulis, may harap man na yan. Galing kay nila na ma-verbalize. Kaya nga, they have that also a code sa ila sa pulis mo. Obey before you complain la. And, sometimes kung sa military training pa, what you see, what you hear, leave it here. Just do your job assigned to you. Why man reklamo si Alamo? Naghalin man lang. Diba? Nagreklamong mayor, pinahalin nyo. Why ka mo respitasyon di sa Banua ka Pavia. Pero, given nga ang Pavia with Mayor Luigi Groseta, ang congressman na pagkaisaya man lang, mabalaan gid na kung sino ayhan ining tao gabuterhi uniform niya nga hindi gusto magpungko si Major Brian Alamo des Pavia mo. Abe, Major Brian Alamo, tike abe kami, may natapakan ka bulang haw. Basi may natapakan ki Kalyo Ayman. May nasuya sa imo Ayman. Because we do believe, this is already beyond local officials. Why diriya labot ang local officials si Mayor? Sa Pavia, wala ni siya labot kay hawiran niya pagkagani. Laban-laban problema mo ara mismo sa police kung hindi da sa and I don't believe nga ara da sa province ang imo problema. Problema mo laban-laban ara sa kampo. Kay sinaligan ka sang probinsya, sinaligan ka sang provincial director mo. Ginrelieve ya ka nga Ti laban-laban ba si may pressure ara da sa kampo na galen? Ang opisyal sa kampo nga pwede makahutek na sa regional director kag pwede ka desisyon si RD. Diba? Si RD, si Police Brigadier General Tuanio, ang Deputy Regional Director for Administration, Deputy Regional Director for Operations. Sino ganis operations? Subong si Kagi Provincial Director bla? Guerrero, Colonel Guerrero, Manog General Guerrero, Deputy Provincial Director for Intelligence. Diba? Deputy Provincial, Deputy Regional Director for Intelligence. Hasta na sa R7 mo. 7 na ka mga directorial staffs. Tiyan mo ni sila 8 pati ka Regional Director.
may ara ayhan, hindi gusto magpungko si Alamo dara as Chief of Police sa Pavias, walo na mga opisyal, directorial staff and the regional director. Kiti subject sa review nila na reconsideration mo. Hindi ka reconsideration, consideration. They can nullify and they can, as always, say, hindi kami na gusto. Dala? Amo niya ang upod sa ginatawag posisyon. Ang ginatawag katropang Alex nga, puder. It's already 8:17 sa ato sa nga pagparagad. Kainit sang isyo aga pa, no? Daw katulad sang kainit sang kape nga ginatimplan katropang Alex, Santon Gold Coffee Mix. Ano lang akon katropang Alex, Santon Plus Coffee Mix. Hindi ko anay mga pe nga may caffeine. Dari ko anay sa soya powder, malunggay powder lang yan kag mangustin powder. Ano mo? Santon Gold Coffee Mix. Gusto mo ginamit kutis mo, ha? May collagen kag glutathione. Magluwas yan natin may mangustin ng palaya, malunggay, garlic, kag spirulina pa. Available ining Santon Plus Coffee Mix, Santon Gold Coffee Mix. Sa sukin nyo mabutika kag pharmacy kag sa clinic sa Yes to Health Wellness Center sa iyang Building Yellow Street atubang sa Midtown Hotel. Libre dira ang konsultasyon. Sa Katropa Mario, may Premium D3 Coffee Mix sa Katropa Mario. Mga pita na yan. Hindi ka man niya magtambok kay nga sugar isa sa nagapatambok kag carbohydrates mo. Kag lack of exercise bala. Ang sweetener sa Premium D3 Coffee Mix niya, stevia. Diba? Dol, hindi na magbutirhi ang uniform mo, Dol. Nang daw magisip lang tahiya kag daw madagdag na pati sininga butunis bla. Hindi na niya magisip. Diba? Tanawa blas katrupang Ira kag katrupang Beya. Kay gapangapi sang Santon Gold Coffee Mix. Bal nila gapula-pula permi ang guya kag lips. Ang lips ni dala niya kung sa ka-lipstick. Diba? Pero dapat Santon Gold Coffee Mix. Good morning, Gid, sa ato sa nga mga nag-upod sa ato sa nga pagparaga dari sa palatuntunan Bullseye. Sa mga listeners naton, mga maukod yung matagparamati, joining us right now, isa-isahon tabi. Good morning! Sakay, alis babaw, umpisan tas babaw. Sakay Ma'am Lucille Capio. Ma'am, good morning, how are you? Kamusta na dara sa Hong Kong? Okay ka na hidlaw dari sa Leon? Sakay Ma'am Lourdes Tixon Gayoso dara sa Taiwan. Good morning, Gid. Sakay Angelo de Monteverde. Sakay Paterno si Tarpak Libar III. Good morning, Gid. Siya kay Katropa JOECEL, kag Katropa Romel, good morning and God bless. Salamat. Kay Randy Lusada. Rans, kamusta dara sa Lambunaw? Sino ganitong Chief of Police sa Lambunaw nga kaduhaman sa magbalik to, Katropang Alex ganiya? If there's a will, there's a way. Diba? Bota balon sini kung gusto mo, maraming paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Siya, good morning, gidambal ni Randy Lusada sa pamilya Lusada sa San Gregorio, Lambunaw, kag sa Lambutuda Tricycle Association sa Lambunaw, kag sa tupad balay namo na kay Jose Nono Loreno, good morning. Sa kay Kagawad Marvin ni Jel Hamura Mortel, good morning at Tropan JOECEL. Ga-hide and seek ang presyo sang gasolina. Gailog man sa guro kay Senator Bato nga nag-hide and seek man ay. Ay, ambot lang. Madakpan si Bato, hindi magnubo presyos gatong niya. Bisan 50 pa ka Bato, kag sin ka Bato, guro madakpan ni magnubo presyo gatong ni sa aton Pilipinas. Base kon mataas pa gid, kay mambal nga datawhay naman subong siling niya. Patasan tate, ano ko ramimo nyo kay kami poder. Da mo man natabo na guro sa kay kay alam mo da sa sa Pavia. Kay Ma'am Idna Puray, good morning, Gid. Kay Tristan Wayat Gulay, good morning. Kay Ma'am Hermite, kamustang Hong Kong, Ma'am? How are you? Kay Pipay Cordero, long time no see, long time no hear ba? How are you? Danawili kay mo de ka vlog subong sa Taiwan now. Siya, good morning, Gid, Philippines, kamusta na ikaw? Mary Glenn Cordero Tixon, regards kay Yado Alex Marcelino Saspa. Ari pa man siya gihapon na. Way pa matubuan buhok. Ano pa man siya gihapon? Lapsag ang ulo. Lapsag ang ulo. Kita niyo lapsag kung mabunag ay buhok mo. Sakay ambal ni Pipay Cordero. Hello, Miga Hermite. Good morning.
Sa kay Rhea Lial. Ray, good morning. How are you? Ha? Kag sa pamilya Lial man da sa Niway. And sa Fuerza Azul Team. May grand reunion galida ay July 4, no? Ang Niway National Comprehensive High School. Halin sa Niway Vocational School, pagkato sa Don Tiburcio Lutero National High School. Ano pa yung ngalan? Basta high school, Good morning ida sa tanan nga miyembro sa Fuerza Azul Team. Sa kay Pres po Potoliesa da, kay Architect po Potoliesa. Pres, good morning. Sa kay Manager da, good morning. Sa pamilya si Balios da, sa kay Ma'am Deli si Balios da, good morning gid. Sa kay Migo Kirk, good morning. And also sa pamilya Katedral, good morning dara sa Niwa. And the rest of the members of the Fuerza Azul Team. Sa kay Glenn Amoroso, good morning Glenn. Sa kay Rinaldo Abeto, sila niya, Sir, good morning. Hello Katrapan JOECEL, happy Friday. Good morning, God bless your family circle, keep safe always, salamat. Sa kay RV Chris Caceres, niya, good morning Katrapan JOECEL. Bisan manubo lang ang rangkos ang Chief of Police kung ang importante, manami ang performance, mo gud na niya. Why niya palaba-laba kag padako-dako, depende niya sa performance. Naglain naman istorya, karon diretso anay karon turbo mo. Hindi bisan din ka magkanto, di ba? Tanawan nyo ba basketball player bala si Rose? Undefeated karon ang Region 6 sa basketball sa high school, sa secondary boys, undefeated. Isa dra sang pamato sang high school boys, si Rose. Tipila mala ng height niya. Way gari na guro 5'6", 5'7", way gani guro kasi mga 5'5" lang na, 5'4". Pero kita yung magampang si Rose. He can lift a team, para magdaog. That's why nga grabe karon ng scouting to, bati na kita sirkulo sa mga coaches bla, ginistoryahanay. Hambal niya grabe siya niya sa Iloilo to. Gina-scout na. Niya grabe pag itong isa sila niya dito sa Davao, gina-scout na. Pagkatapos niya grabe pag itong isa sa NIR, gina-scout man. Di why niya sa padako-dako RV, di ba? Why niya sa palaba-laba, resistensya, depende niya sa performance. It's already 8:24 in the morning sa ato sa nga pagparagad. Time check inadulong sa inyo sang playtime, play and win sa playtime. Mabalik kita sa dugang sining mabalita kag informasyon. Dari sa ato sa nga pagparagad, please stand by. It's already 8:25 in the morning. XFM. XFM. Yes, to help! The Secret of Health. Mga sikreto sa kalusugan na dapat natin alamin kasama ang mga alternative medicine doctors. The Secret of Health. Magandang araw at welcome sa programang The Secret of Health. Ito po ang inyong bantay kalusugan, Dr. Remelito Oy. Katuwang nyo sa pagbabahagi ng mga impormasyon at mga sekreto kung papaano mapapanatili ang malusog na pangangatawan. Alam nyo ba na ang Santon Plus Gold ay mayroong bioactive compound na saponins? Ang saponins ang tumutulong sa ating katawan para labanan ang mga fungi, bakterya at viruses at pinapalakas ang ating immune system sa pamagitan ng pagtulong sa paggawa ng T-cells para masiguradong protektado ang ating katawan laban sa infection at iba pang mga sakit. Ang saponins ay makatutulong din para mapababa ang risk sa pagkakaroon ng heart problems dahil nakakatulong ito na linisin ang ating mga ugat para mapanatiling maayos ang daloy ng dugo at maiwasan ang pagkakaroon ng high blood pressure, stroke at heart attack. Ang saponins na nasa Santon Plus Gold Herbal Capsule ay makatutulong din para makontrol ang ating blood sugar dahil tinutulungan nito ang insulin para magamit ang asukal sa dugo o di kaya naman ay maipalabas ito sa ating katawan para maiwasan at masolusyonan ang karamdamang diabetes. Kaya ugaliing uminom ng Santon Gold Herbal Capsule. Sabayan po ng pag-inom ng Santon Vitamin C, ang alkaline at non-acidic na vitamin C para mapanatiling malakas ang ating resistensya at para maiwasan ang heart problem, diabetes at iba pang mga karamdaman.
Sa panahon ngayon, high-tech ng lahat, pati sakit mo to the highest level na din. Kaya dapat ang suplemento mo, di pipitsugin. Dapat dekalibre, yung kayang labanan anumang uri ng sakit. Kaya't mag-Cellphone Plus Gold ka. Cellphone Plus Gold. Ngayon, mas pinalakas, pinagaling, pinahusay. Cellphone Plus Gold. Pinaghalong mangustin, ampalaya, garlic, malunggay, at spirulina. Kaya dito na tayo sa subok na Cellphone Plus Gold. Yahoo! Mabibili sa malapit na butika sa inyong lugar. The secret of health. Naghahanap ka ba ng kape na healthy at walang bad side effects? Subukan mo na ang Santon Plus Coffee Mix. Ang kape na may super antioxidant properties. Tumutulong sa pagpapalakas ng ating immune system at tumutulong din na mapangalagaan ang ating puso at ang ating kalusugan. Maliban sa mga super antioxidant na makukuha sa pag-inom ng Santon Plus Coffee Mix, mapagkukunan din ito ng mga isoflavones gaya ng genistein at digoxin at glycine. Ang genistein na makukuha sa bawat pakiti ng Santon Plus Coffee Mix ay may kakayanan na tulungan ang katawan na pigilan ang pagkakaroon ng cancer sa pamagitan ng pagsasaayos ng hormone level sa katawan. Nabibinipisyuhan din ito ang mga tao na may osteoporosis at pinapababa din ito ang panganib sa pagkakaroon ng mga cardiovascular diseases. Kaya kung kape na punong-puno ng health benefits ang hanap mo, mag-Santon Plus Coffee Mix ka na. Nagkape ka na, naggamot ka pa. Santon Plus Coffee Mix. Ako si Teddy, isang estudyante. Favorite ko talaga ang Santon Plus Coffee Mix dahil walang pangangasim sa tiyan. Swabe hanggang sa huling patak. Santon Plus Coffee Mix. Kape na, gamot pa. Mabibili sa mga butika. The secret of health. Ang karamdaman ng glaucoma ay isang grupo ng mga sakit sa mata na maaring magdulot ng pagkawala ng paningin at pagkabulag sa pamagitan ng pagkasira ng nerve sa likod ng iyong mata na tinatawag na optic nerve. Para maiwasan ang mabilis na pagkasira at mga pinsala sa optic nerve, ugaliing uminom ng Visionix Plus Soft Gel. Ito ay nagtataglay ng mga nutrisyon na mahalaga sa pangangalaga ng mga nerve sa ating mga mata. Iwasan at solusyonan ang karamdaman ng glaucoma. Ugaliing uminom araw-araw ng Visionix Plus Soft Gel. Pananakit at panglalabo ng mata na sinabayan ng pananakit ng ulo at nasusuka, baka glaucoma na yan. Isang problema sa mata na nagdadala ng panglalabo, pananakit, pamumula at pagkabulag. Mag-Vision X Plus Herbal Capsule. Vision X Plus Herbal Capsule. Ang kapsula na sadyang ginawa para sa mata. Taglay nito ang epektibong potent antioxidant tulad ng lutein, zeaxanthin, beta-carotene at vitamin E na nakakatulong maiwasan ang glaucoma, cataract, iridio at iba pang problema sa mata. Vision X Plus Herbal Capsule. Mabibili sa mga butika. The secret of health. Dahil wala na po tayong oras, ito po muli ang inyong bantay kalusugan, Dr. Remilito Oy. Nagsasabing, wealth is nothing without health. Hanggang sa susunod na talakayan dito sa ating programang The Secret of Health. Maraming salamat sa pakikinig sa programang The Secret of Health. The Secret of Health. Yes to health! XFM. Playtime Entertainment is an entertainment platform bringing together media, sports, and digital content on the international stage. Visit playtime.ph and follow Playtime Entertainment on social media for moments that make you happy. Playtime Entertainment. Born for happiness. Let's go for extra with McSaver Sulit Busog Meals. Ang proud favorite, pinakamasarap na chicken fillet with not one, but two heavyweight meal choices. Extra rice o extra ulam. May drink pa, starting at 99 pesos. Extra busog ka sa McSaver Sulit Busog Meals. Pinakamasarap na chicken fillet is based on an independent taste test with 729 respondents nationwide from November 2025 to January 2026. Terms and conditions apply. Promo runs from April 17, 2026 to June 30, 2026 per DTI Fair Trade Permit number FTAB 254286 series of 2026. Sa McSavers, sulit busog meals, laging may pa-extra. Siguradong extra busog ka with McSavers sulit busog meals. Palakasin ang ating immune system araw-araw. Mag-Santon Plus Gold. May taglay na bioactive compound na alisin na nakakapigil sa pinsalang dulot ng virus.
virus, pati na mga bakterya. Sunzone Plus Gold, mas pinalakas, mas pinatindi. Dahil extracted na ang pagkagawa. Sunzone Plus Gold. Mambibili sa inyong mga suging butika. Gilbert po, security guard. Puyat at stress ang kalaban ko araw-araw. Bumagsak ang katawan ko at laging nagkakasakit. Pero sa healthy diet, exercise at Santon Plus Gold Coffee Mix na may natural energy booster, I feel healthy every day. Santon Plus Gold Coffee Mix, mabibili sa mga butika. Ang kape ko, Santon Plus Coffee Mix. Ang kape na gawa sa Santon, soya at malunggay. Sarap araw-arawin. Santon Plus Coffee Mix. May kape ka na, may gamot ka pa. Mabibili sa mga butika. Habang tumatanda tayo, hindi lang katawan ang nagbabago, pati mata. Yung lutein at zeaxanthin tumutulong protektahan yung macula, important part ng mata para sa malinaw na paningin. Plus, antioxidants mula sa vitamin E at beta-carotene. Parang maintenance mo na rin sa mata. Vision X Plus Soft Gel. Mahalagang gabay sa pagtanda. Playtime Entertainment, the official entertainment partner of Miss Universe Philippines, crowns its first ever Miss #Playtime Universe, Alexandra Krishna Orino of Albay. Congratulations to Bea Millen Windorski of La Union, Miss Universe Philippines 2026. She represents the country with pride on the global stage this November. Visit playtime.ph and follow Playtime Entertainment's social media pages now for exclusive contents and coverage of their journey as queens. Playtime Entertainment. Born for happiness. Let's go for extra with McSavers Sulit Busog Meals. Ang proud favorite, pinakamasarap na chicken fillet with not one, but two heavyweight meal choices. Extra rice o extra ulam. May drink pa, starting at 99 pesos. Extra busog ka sa McSavers Sulit Busog Meals. Extra busog ka with McSavers Sulit Pinakamasarap na chicken fillet is based on an independent taste test with 729 respondents nationwide from November 2025 to January 2026. Terms and conditions apply. Promo runs from April 17, 2026 to June 30, 2026 per DTI Fair Trade Permit number FTAB 254286 series of 2026. Sa McSavers Sulit Busog Meals, laging may pa-extra. Siguradong extra busog ka with McSavers Sulit Busog Meals. Evergreen Herbal Capsule. Kang subong aton pamatian ng isa ka testimonya nga nagapamatuod sa kaepektibo sang Evergreen Herbal Capsule. Ako si Violeta Susbilia Hintil, 56 years old, sang barangay Tabuk Suba, Haro, Iloilo City. Umpisa nga nagtumar ako sang Evergreen Herbal Capsule, nagnubo na ang akon nga blood sugar. Madamo gid nga salamat Evergreen Herbal Capsule. Magtumar sang Evergreen Herbal Capsule adlaw-adlaw. Ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Mabakal sa mga butika. Sino ba naman ang ayaw maging healthy? Sa panahon natin ngayon, madali mo lang itong maa-achieve, kaibigan. Uminom araw-araw ng mas pinalakas, mas pinabisa, at mas pinaepektibo na Premium D3. Ito ay nagtataglay ng immune system booster at immunomodulatory properties para panatilihing malakas ang mga sundalo ng ating katawan. Ang palaging pag-inom ng Premium D3 ay nakapagpapatalino sa ating immune system sa pamamagitan ng prosesong tinatawag na phagocytosis. Nakikilala nito kung sino ang mga kalaban sa ating katawan. Make your immune system intelligent. Take Premium D3 every day. Walang gana kay misis, laging matamlay. Pare, panahon na para magbago ang buhay mo. Uminom ka ng Turbo, ang kapsula na para sa mga lalaking tigasin. May taglay ng maka, kilala sa mabilis na pagpapataas ng libido. Kaya, subukan mo. Santon Plus Herbal Soap. May antibiotic na pangdepensa sa mga germs, viruses at bacteria. Santon Plus Herbal Soap. Epektibo laban sa mga katikate at tuyong balat, tagyawat, an-an, buni at iba pang skin problems. Santon Plus Herbal Soap. Healthy beauty sa abot kayang halaga. Mabibili sa malapit na butika. Kung mamati ka sa XFM. Sa una, sa wala pa ko nagpamati sa XFM, kinatawag nila akong agi. Kung mamati ka sa XFM. Pero subong nga nagapamati na ako sa XFM, testingin nyo! Testingin nyo! Tawagan nyo ko ba lang agi? Sige! Hello? Arvel? Pang! Sungkot ko pala sa imo, dugay ka na wala katawag-tawag. Ano? 3 ka bulan na nga wala ka kabayad sa motor mo? XFM. Katropa mo! Exciting! Kung may sakit ka
Siguradong lakas at sigla sa Santon Plus Gold. Ang tibay ng katawan, buot solid. Walang mahina sa bagong lakas. Gising ang buhay, walang may sakit. Sa bawat pag-inom, Santon Plus Gold. Kapag nahuli sa liwanag ng araw, narito lang siginhawa't lakas. Wala nang lungkot, wala nang pagal. Pats ka ng buhay, Santon Plus Gold. Lasa't sarap, dalay sumigla. Pagsubok ng dami, ngunit walang sugat. Hirap ay iwanan, damay lakas. Sa bawat patak ng Santon Plus Gold. Ang tibay ng katawan, buot solid. Walang mahina sa bagong lakas. Gising ang buhay, walang may sakit. Sa bawat pag-inom, Santon Plus Gold. Kaya wag kang patalo sa bugso ng mundo. Santon Plus Gold ang panalo mo. Muling sisigla, babangong totoo sa pag-inom lagi ng Santon Plus Gold. Santon Plus Gold. Santon Plus Gold. Santon Plus Gold. Ang tibay ng katawan, buot solid. Walang mahina sa bagong lakas. Gising ang buhay, walang may sakit. Sa bawat pag-inom, Santon Plus Gold. Sa bawat pag-inom, Santon Plus Gold. XFM. Bawat minuto ng iyong buhay, ikaw ay inaatake. Millions of bacteria, virus, at parasite ang gustong maging tirahan ang iyong katawan. Kaya doble ang trabaho ng ating immune system para labanan ang mga invaders na pumapasok sa ating katawan para maiwasan ang kamatayan. Kaya huwag mong hayaan na humina ang iyong immune system. Uminom ng Santon Plus Herbal Capsule. Ito ay may taglay na vitamins, mineral, phytonutrients at immune stimulant properties na tumutulong mapanatiling malakas ang ating immune system para maiwasan ang karamdaman. Santon Plus Herbal Capsule. Garantisado at epektibo. Mabibili sa mga butika. Gusto mo bang palakasin ang resistensya mo? Subukan ang Premium D3 Soft Gel. Ang vitamin D3 o cholecalciferol ay tumutulong sa pag-activate ng immune cells. Ang VCO ay may lauric acid na nagiging monolaurin, kilala sa antiviral at antibacterial properties. Ang moringa seed ay may oleic acid at antioxidants na sumusuporta sa immunity. Isang soft gel, triple protection para sa inyong kalusugan. Premium D3 Soft Gel. Alam mo ba na ang regular na pag-inom ng tea after meal ay merong maraming benefits? Lalong-lalo na kung Santon Gold Herbal Tea ang iniinom mo dahil ito ay may taglay na cinnamon bark at pinatamis ng stevia na nakita sa pag-aaral ng mga eksperto na nakatutulong maiwasan ang pagtaas ng blood sugar after kumain dahil pinapa-improve nito ang insulin sensitivity. Kaya kung may diabetes ka na at gustong makaiwas sa sugar imbalance, mag Santon Gold Herbal Tea. Mabibili sa mga butika.
Naapoy ilis-ilis ang habon nga makapakinis ng imong kutis? Luyag mo bala better skin soap nga hindi makasunog kag hindi hapdi sa panit? Introducing Clear Skin Herbal Soap. Clear Skin Herbal Soap makaprotekta sa skin cells agud malikawan ang skin damage. Kay may ara ini sang 𝐊𝐚𝐭𝐡 with virgin coconut oil, rich in vitamin C, antibacterial kag antifungal. Para always looking young and fresh, mag Clear Skin Herbal Soap with 𝐊𝐭𝐡 and virgin coconut oil. Available sa mga butika. Magandang sirkulasyon ng dugo, iwas sakit sa puso. Mag Santon Plus Herbal Oil. Kahit mo lang sa iyong buong katawan, siguradong sisiglang pakiramdam. Santon Plus Herbal Oil, ang pamalit na all-in-one sa presyong magkaan. Santon Plus Herbal Oil. Struggle ko yung mag-host ako sa event. Hirap mag-host pag may sipon. Kaya nag-take ako ng Santon Vitamin C palagi. Effective siya sobra. Kent, 28 years old. Santon Vitamin C, ang alkaline na vitamin C. Sister Pain. Ako gali si Lisa, and I'm proud Sister Pain user. Pero one time, nagka-sore throat ko. Wala gid sang iban nga nakapadula sang sore throat ko kung hindi ang Sister Pain lang. Dasigid katama na dula ang sakit ng gimbatyang ko. Sister Pain. Tanggalang pain. Fast and safe. Sister Pain. If symptoms persist, consult your doctor. Sa mga butika. Katropa, yari na ang aton winners sa aton weekly draw sang Santon and XFM libu-libong papremyo. O si Bethany Astrid Siliero sang Kalinog, Iloilo, nagapasalamat sa XFM kag kay Dr. Remelito Uy sa akon nga nadagaan yung 3,000 pesos cash. Gani ka mo mag-itraman sa Santon kag XFM libo-libong papremyo. O ikaw man katropa, may tsansa ka pang magdaog sang 3,000 pesos sa weekly draw sang Santon and XFM libu-libong papremyo. Hindi magkalimti ang mga Yes to Health products nga kinahanglan sa paghimo sang entry. 1 blister sang Santon Gold Capsule, 1 blister sang Premium D3 Soft Gel Capsule, 1 blister sang Turbo Dietary Herbal Supplement for Men, kag 5 sachets sang Santon Gold Coffee Mix. Santon and XFM libu-libong papremyo. Intra na! Purdue CFRR Permit number 0098 series of 2026. Managang paalala, ang produktong ito ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin gamot sa anumang uri ng sakit. Maka-college na ko! XFM. Katropa mo! Exciting! Mga katropa, exciting! XFM. XFM. Vibration. I just feel it all the time. Bullseye. Bullseye! Bullseye! Oras sa XFM 100.7 Iloilo, alas 8:45. Padayon kita sa ato sa ring nga pagparaga diri gihapon sa palatuntunan Bullseye. Good morning kay Ma'am Edna Puray, kay Ma'am Lucille Capio. Sa linya, okay lang ko sir. Hidlaw gid ko magpoli sa Leon, kay excited to see you. All XFM staff, UX na lang. See you all soon. Manong pauli si Ma'am Lucille Capio. Mahingagaw kagidya ka last harvest sang paho sa Leon ha. Kaya mo na nagkompetensya ko nung kapaho, kagimaras mo ang paho ko nung kaliyon bla. Sakay Ma'am Hermites niya summer na dari sa Hong Kong, mainit na katropang JOECEL. Ha? Summer dito katropang Alex. Huwag katilaw ka lagaw sa Hong Kong nga summer, no? Ramig-ramig to ya pag agtotatoy. Sakay Randy Ran Santisas, good morning and thank you for listening dari sa XFM 100.7 Iloilo. Now, diri kita na sa national, salutan tanisang nagakinabo subong. May mga senador karon nga nakabatsyag sang pressure sa ila sa mga constituents. Angot sa natabo ini nga pag-walk out sang 11 senators belonging to the minority group. The group of Senator Tito Soto, Senator Ping Lacson, Senator Win Gatchalian, Senator Rafi kag Erwin Tulfo, Senator Migs Zubiri, iban pagit nga mga senador sini, ngara kalyado sa minoriya. Nag-walk out sila because that was a strategy. Taktika nila to yay. And really, it came out sa mga interviews. Sakay Senator Erwin Tulfo, sakay Senator Ping Lacson, sila sa mga interviews sa media before the bar of public opinion. Ginako nila nga taktika nila to. That's why nga ang siling, you have the majority but we have the rules.
So ini mga biyan nagapakita nga ang mga pagpahayag nga ini kag ang mga rason sa mga senador nga nag-walk out should be raised before the plenary. Amo nang aton sini nga ginamuno permi. Dapat kuntani ining inasabat news media and sa mga vloggers nyo, dapat kuntani didto nyo na gin-argue sa plenary. Tinga malagyo kamo dito sa plenary. Pagkatapos sa lakakakak kaghalaya ka panukturuok iya kundiin dira nga venue. The proper venue para sa debate katulad sini and pag-raise sang mga points kag sa pag-ask questions for clarifications and to engage in a debate to come up with a better idea or solution to a problem if there's any ara kuntanis plenary because they are supposed to be senators. Tinalagyo sila sa debates plenary pagkatapos dito sila kundiin to sagi ka kay balo ka mo amuni kay balo ka mo amuna tanigin raise nyo na dito sa plenary. Tingawan nyo gin raise sa plenary instead nga nag-walk out ka mo ha. Sabat, it was purely tactic. Taktika lang nila to because they don't want to engage sa punto sa debate nga naibaluan nila mag-abot sang binutuhay, mapierde sila. In short, sini sa mga katulad sini, the proposition and the motion was to itackle sa plenary ang amendments ang ila sining internal rules, Senate rules, o kung hindi, amo na ang motion eh. To instead niya dito sila sa plenaryo, nagwa sila. In short, ken hadlok sila nga mapierde at the time sa binutuay. In short, sining wala pulos gali ini ang mga bright ideas coming from both sides dira sa Senado. Kay kon minoriya ka, bisan mabugto puwak mo da kag mabugto ang imo sining mayor nga ugat. Hindi kaya ka kumbinse ka upod mo nga ara sa pihak ka partido or grupo. Kaya mo nagali na ang senaryo. Proof to that ang pag-walk out sang Mighty Mouse 11. Nga mga senador, di ba? Tawag natin the Mighty 11. Kung naman Mighty Mouse 11 eh. Oo. Ang pag-walk out nila, that time, kay anticipated nila kung magbinutuhay, pierde sila. Siyam lang sila at the time, unsi dito sa pihak, 20%. So in short, in a healthy debate, we are expecting kuntani nga mga bright ideas will be considered and mga valid nga mga points will be considered sa ila sini nga decision making. Nga ang decision making ara da sa tiyempo sang pagbinutuhay division of the house. Pero hindi gali amo na nagakainabo, ladies and gentlemen. Nga kon sa mayoriya kakag mayoriya gaduso, bisan pa nga gabalabag tutunlan iduso gid. So that also happens previously. Sang lain pa ya ang majority composition sa Senado. So bangod sining walk out issue sa Senado sa very very simple amendment to their internal rules nga hindi man gani ina makakilala kag maka-identify kung sinong pinakakawatan sa flood control corruption, nag-walk out tanda. Now, with this, ladies and gentlemen, isa diri sang naghibi. Daway man giguro nagtulo-luha isa ni naglumaw-lumaw lang mata niya. When Senator Migs Zubiri nagpauli sa Bukidnon, kita taga Bukidnon siya. Si tataya sa una gobernador na das Bukidnon. Nagpauli dito kag nag-conduct sang press con. It was also attended by XFM Bukidnon. Saya sining press con, very very emotional. Si Senator Migs Zubiri. Bangod man kay grabe ang pagpakamalaot sa iya. Number one nga pagpakamalaot siya sa taga Bukidnon for him joining the minority bloc. Abandoning sang grupo, sang mayoriya, seem to be gina-label nga pro-Duterte nga taga Mindanao. So that's the number one backlash. May mga may mga komento dari. Hindi na namin kayo susuportahan, hindi namin kayo bubutuhin, tinalikuran mo yung Mindanao, ginpasulabi mo yung personal interest. Mga
mga sentimiento like that. That's why nga si Senator Mig Zubiri, sa nga Facebook account or page, na-notice na to nini since last week. After that May 11 and May 13 Senate controversy, nga nag-limit na sang number of people that can comment sa iya sa mga Facebook post. Ang iyala mga friends ang pwede ka-comment, pero if you're not friends with Mig Zubiri, hindi ka na pwede ka-comment kaya nagagwa dira nga icon, like and ano na lang, share. Why na sang comment icon? Grabing backlash. So amo ni Guro, isa sa mga rason ko nga, napilitan si Senator Mig Zubiri to go back to his place of origin. Dito iyas Bukidnon. Kiti taga Bukidnon, gini siya mo. Kiti may mga kuro-kuro nga retireable ini sa senator that he will run for governor of Bukidnon. Di karon kung dako ang backlash dito sa Bukidnon, ang mga taga Bukidnon karon to, mahambal nga hindi taman kay Migs. So delikado ang ambisyon niya sa 2028. So nagbalik dito sa kag nagpapreskon. May mga bagay-bagay nga ginpangayuan niya pasyensya. He asked for understanding and say sorry sa mga taga Bukidnon. Buta mo ni, wala yagin carry ang sentimiento sang kasimanwayas Bukidnon. Anong pruwiba mambal nga, paano nga wagin carry representante sa sang pumuluyo sa Pilipinas, labi na gid sa mga taga Bukidnon, the interest of the Bukidnons, debla? Hindi kay nangayo sa gani sorry. In short, sinang pagpangayo sorry, ginadress na sa madamo nga tao dito sa Bukidnon, niya nabatyagan niyang epekto nga wala nagasuporta sa tindog niya, number 1, in joining the minority, number 2, in walking out of the session of the Senate. Very, very emotional sa nagpangayo sa pasensya. Kag sa press con mismo, dira nagwa nga lain buot siya sa apat siya ka mga upod nga mga senador nga ara karon sa mayoriya. Iya ginakusaran ning apat nga kuno nagtraidor sa iya. Pero ari, ladies and gentlemen, pabati tanay sa inyo ang statement, part of the press con ni Senator Mig Zubiri. Dito iyas Bukidnon before the members of media, dito iyas Bukidnon. Kalakip dari, ladies and gentlemen, sa iya press con, we do understand, amugin man na yung kalyado, kagini kalyados politika, ang Mayor's League dito iya sa Bukidnon, through their support, na may aras laging pagwa nga statement of support to Senator Mig Zubiri, nintindihan tanaya sa mga elected public officials. Pero kung sila lang na-offend ni Senator Mig Zubiri, hindi sa magpuli. Patawagin sa Manila, dali black mo di. No problema nyo to, how? Sinapitan ta pundukon. Diba? Pero, ang masakit sini, ang backlash, butamalon sini, ang redondo sa iyan ang indesisyon, ang nagsunggod tawo iyas Bukidnon, napilitan sa nga magpauli to kag magpatawag preskon, address to the people of Bukidnon, saying, pasensya na po. Sorry, kay na-offend ko kamo. Here is part of the press con with Senator Mig Zubiri. Of course, nag-uulo. Kaya palangga akong katawan sa Bukidnon. Ako makipatay ko para sa Bukidnon. Bahala ko. Ako, dugo na ako is for Bukidnon. I will die for any one of these guys here. Sa tinood lang. Kung doon ay mo insulto sa mga taga-Bukidnon, ako muna mo depensa sa mga taga-Bukidnon. Talangga akong Bukidnon. Talangga akong Mindanao. So, ganun mag-bash. Ganun mag-bash na nagan ako, I think, it hurts me, pains me. That's it. Di ako kasabot ako sa ila. Pero, give me a chance for my province and for my people. I'm willing to die for my people. That's it. Politika lang eh. But at the end, are you willing to die for your people? I'm willing. Kini politika lang eh. Pag after 2028, wala na eh. Hiling ka na nato. Pero ang mga nahimo nato, mga hinihimo ni Nonoy Joe Zubiri, our legendary governor, para sa mga natibo, para sa mga IPs, para sa mga landless, para sa mga kabos, timawa,
Ang nahimo sa mga leaders dito karon adlaw na naglating sakripisyo para makahatag og saktong kinahinabang sa atong katawhan tungod sa isa ka adlaw politika nagdaot ang tanan forget it. Medyo sakit po sa ako. We must all tell you to the people of Bukidnon, I love you dearly. And I'll die for you. I will die for you if need be. So, I hope that you understand my position. Ako parabayan ng Diyos, prinsipyo ng Diyos. Sa atong sa pikas na sa dito sa politika sa Senado. Biyaan nila sa Senado. Pero pagkabot sa Bukidnon, I'll sacrifice everything for Bukidnon. Everything. And for our leaders. Bahala. I hope that answers it. Sorry, medyo ako. That's Senator Migs Zubiri. In short, sini, ladies and gentlemen, ano ang maging epekto sini? The fact that the possibility of Migs Zubiri running for governor of Bukidnon after finishing his term sa Senado, dito sa Paulis Bukidnon sa Redondo ini subong, basi mag-reconsider bala siya because the pressure is there. The more nga he will go against the sentiments of his constituents dito sa Bukidnon, he is slowly closing his door sa local politics dito man sa Bukidnon. So anong Redondo sa posisyon niya subong? We don't know kung panindugan niya gini ang pagka-ara sa minoriya or base kon to go with the sentiments sang mga taga Bukidnon. Kaya nga, after all, ini sila were elected at large sa mga senador. They are also our voices dito sa Senado. Ti karon ng hambal sang kasi manuaya to sa Bukidnon, sila niya hindi kami magsuporta sa imo sa tindog mo subong. Joining the majority or joining the minority and for walking out of the session at the time. So kung apektado ang iya nga local politics, ang ambisyon niya sa masunod na eleksyon, ladies and gentlemen. So kung ang pamangkot, mamati ikaw sa imo constituents, kay sila nga mga senador, somehow gadala sa nga to siningang tingog dito, tanong tingog sa mga Bukidnon. Anong tingog sa mga taga Bukidnon? Ang tingog sa mga taga Bukidnon, hindi sila konforme sa tindog sang ila senador nga taga Bukidnon. If he wants to bring the voices of Bukidnon to the Senate, dapat there is as mayorya para suportahan sa mga taga Bukidnon. You see, ladies and gentlemen, right now, amo ini ang isa ka bagay nga, well, sa pagtanaw naton daw complete opposite between the minority and the majority. Sa sentimiento lang ang pressure sa subong sa minoriya, the group of Soto, Subiri, the Tulfos, and Lacson and the rest, Hontiveros, Aquino, Pangilinan, Lapid and the rest, ladies and gentlemen, ang pressure sa ila, halin sa ila sini constituents, halin sa mga nagboto sa ila. And that's the situation right now. Nga ginapangatubang nila, ang dilema bala, buta malo ng problema, ang Redondo, sang problema nila subong, is with their constituents. Amo ining mabudlay, kaya nga sila ining mabutang sa imo sa pwesto nga gusto mo padalaganan or ginadalaganan mo. Ano naman yung pressure diriya sa mayoriya? Ang pressure subong sa mayoriya is not really parehos kadako sang pressure sang minoriya, halin sila mga constituents or nagbuluto. Ang pressure is with the administration and its allies. Sa nagkalain ngayon sa gobyerno, look ko na nagkakinabo subong. Kung tungtang minority kang majority, sino sa mayoriya ang napasakaan na kaso sa flood control projects and other controversies? Wala. Nga anong issue dira? Si Tito Soto, former Senate President, was accused by the tong disot-sobla ka mga Marines to sa una. Nga gindeliveran kwarta. Wala kaso. Si Ping Lacson, nga ginbulgar man gani,
nga kuno nakabaton man partida sa 8 bilyones nga campaign fund, nga 8 bilyones ginbaton ni Yusek Adrian Bersamin halin sa flood control kickback, wala man kaso. Si Senator Risa Ontiveros, mga 2 to 3 billion ang insertion, wala man kaso. Ha? Si Senator Erwin Tulfo, nga nakipagkita man sa isa ka kontraktor to ka may picture man sila sang mag-asawa nga diskaya, wala man kaso. Diba? Sino pagid? Si other senators, butang ta, wala nanay. Ha? And there is a pihak, sino na lang way kaso da? 4 na lang. May kaso subong arehay. Ha? Ronald Bato de la Rosa, may kaso sa ICC. Diba? And ang gobyerno subong is cooperating with the ICC, even though we're no longer a signatory to the statute effective 2019. Senator 𝐁𝐔𝐋𝐋𝐿 Escudero may plunder case recently filed. Ha? Senator Jinggoy Estrada may plunder case recently filed. Si Senator Bongo is a co-accused to the ICC. Si Senator Rodante Marcoleta may kaso pertaining to his campaign contributions. Binuhay ang kaso. That's 5. Senator Robin Padilla may kaso obstruction of justice sa pagpalagyo ni Bato sa Senado. Senator Joel Villanueva may kasong inapatubang pertaining to flood control corruption. Ha? Senator Camille Villar may kasong pamilya niya. Kag ang mga holdings and companies nga ginapanagyan sa pamilya niya. Senator Mark Villar may kaso ang mga company holdings kag negosyo nga ginoyatan sa pamilya. That includes him. Siyam, 13 sila, 4 lang ang wala kaso. Senator Pia Cayetano happens to be a lawyer. Senator Amy Marcos happens to be a presidential sister. Senator Loren Legarda happens to be the Senate pro tempore. Senator Alan Peter Cayetano happens to be the Senate President. You see, ladies and gentlemen, there is a pihak wala. There is a ila, 4 na lang wala kaso. Ha? Ano nagkakataon lang? Bota nangin coincidence lang ini? In short, sini, nga ang mga ara sa mayoriya, sila ning mga kawatan na nga if we speak so, without admitting, sila na ni mga kawatan, sila na ni nakapartida sa flood control project, sila na ni may mga insertions, si Lacson wala ya insertion, si Soto wala insertion, si Ontiveros wala insertion, si Bamakino wala insertion, si Kiko Pangilinan wala insertion, si Rafi Tulfo wala insertion, si Erwin Tulfo wala insertion, si Win Gatchalian wala insertion, si Supremo Lito Lapid wala insertion, si Mig Subiri wala insertion, si JVR Sito wala insertion. Ladies and gentlemen, kaya ni sila malapit pagani sa administrasyon. Tanawa ba lamang nga tao nga may insertions nga ginakusaran, plunder karon kag other graft charges. These are the senators before nga may mga malapit sa administrasyon at kalyado sa administrasyon. Ladies and gentlemen. Tikon si Senator Amy Marcos, do gina isa-isa kami. So ano, it's just a coincidence? Ang mga congressmen iyang ginawag, no less than those more than 60 congressmen, nga ginhambal ni Senator Ping Lacson, nga mga congressman na kontraktor pa, ginatawag naton contractor. Congressman nga contractor, contractor. Why kaso ni isa? Why miging kasuhan? Buta malusin nga ang tanan niya bad eggs, tanan niya mga ang pinakakawatan sa tanan ara sa Senado. Nga ginakusaran, nga ginatudlo diri nga isa sa mga amay-amay sang natabo sini nga flood control corruption is the former House Speaker and the former Chairman of the Committee on Appropriations si Saldico. Pagkatapos, ang mga senadorya karon happens to be belonging to the majority. Amo na karon na may mga kaso. Ano it happens by coincidence? O kung this is already a design. Now, kaysa pagtanan naton may pressure karon. Sini, ladies and gentlemen. So that pressure, ano natabuan lang ini?
Inanginahimo karon sa minority that they are trying their best really to reclaim sang status bilang mayoriya. Ha? We don't know their agenda. Pero they want to reclaim nga sila mangin mayoriya. Ha? And with that, ang mayoriya karon happens to be, hambalon tanagid man, anti-administrasyon. And it was admitted by Senator J.V. Ejercito, yung mayoriya ngayon status nila anti-administration. So is there something wrong being an anti-administration? I think that's the beauty of democracy. Ha? Dumduman sa una si the late Senator Nini Pimentel. Daw ito sa kaagi ang nag-upod sa administrasyon. He's always the fiscalizer in the Senate. Ha? That's it, ladies and gentlemen. Ha? Tinimaging kasuhan ni unabi si Bato de la Rosa. Why man niya kaso sang nagaupdanay pa ya si Sara Duterte kag si Bongbong Marcos? Si Escudero ay pamanikaso sa una, sanggop na pa si Sara Duterte kag si Bongbong Marcos. Diba? Nagluwas lang kay Jinggoy, he is the most vulnerable among senators. Nga, may previous case nga plunder also mo. Dumduman nyo tong PDAF to, pork barrel. Dumduman nyo to. Di may previous na sa nga kaso mo. That's why he is the most vulnerable. Dumduman nyo si Bongo, may kaso ni siya. Sang tiyempo nga mayuhay pa si Bongbong Marcos kag si Duterte. Ha? Si Joel Villanueva, may kaso ni siya sang ayuhay pa si Bongbong Marcos kag si Duterte. Sang ara pa sa administrasyon kag mayoriya, sang una with Tito Soto around, may kaso sa wala. Ha? Ang mga Villars may kaso ni sila sang una. Sang ayuhay pa ang administrasyon kag ang Dutertes, wala. So ano, it happens by coincidence. Amo nang pala makutanon subong Natabuan lang ini, by coincidence lang. Do kabudlay tong karon. Ha? Oras dari sa XFM 100.7 Iloilo, it's 9:09. Alas 9:09, dari sa ato sa nga pagparagad, ginadulong sa inyo sang Vision X Plus, may lutein, beta-carotene, vitamin E, kag zeaxanthin. Amo ini mga biyan ang mga vitamins and minerals para sa pagpabilin nga manami ang ato sa nga pananaawan. Mabakal ini aktuali sa Mercury Drugstore, Ross Pharmacy, TGP, Southstar Drugstore, All Green Pharmacy, Generica, sa Watsons, even sa TikTok Shop kag sa Shopee, pwede ka mo da ka-order. Sa clinic, actually, dari syudad sa Iloilo, available ini. Sa Yes to Health Wellness Center, ara sa Ayang Building, Euro Street, atubang sa Midtown Hotel, may libre nga konsultasyon. Ara da si Dr. Impinado with assistance of Ma'am Gina and Ma'am Isen. Mabalik kita sa isa pagid ka local issue. Ining party iya sa complaint before the Department of Interior and Local Government nga submit ginpasaka ni Attorney Josiah David Kising against sa kay Mayor Raisa Treñas. Ini in violation sa ginatawag nato sa nga anti-EPAL policy sa DILG based on DILG Memorandum Circular number 2026-006 nga nagaprohibit sang display or a fixture of names, images, logos, slogans, or symbols of public officials on government-funded projects and related materials. Tiyan mo na nabutang sa Memorandum Circular sa Section 3. This Memorandum Circular is issued to reiterate and institutionalize the policy prohibiting the display and or a fixture of the name, image, or likeness of public officials on government-funded projects, programs, activities, and properties in order to promote professionalism in public service and uphold the principle that government undertakings are funded by public resources and not by individual officials. Ini nag-umpisa, ladies and gentlemen, sa programa, may program ang syudad sa Iloilo ha? Amo ni ang TLC ni Inday, which is a livelihood project sa syudad. Ha? TLC ni Inday. Nang pamangkot,
how it operates ining TLC ni Inday. Di indira ang inatawag sining nga pag-post sang image and likeness. This TLC ni Inday is a city initiative ining livelihood project. So what's wrong with TLC ni Inday? Nga agin reklamo si Mayor Raisa Treñas before the DILG nga kuno naglapas sa Memorandum Circular 2026-006 ining anti-EPAL balang drive sa Department of Interior and Local Government. Sa amula ni nga tinagaa TLC ni Inday. Kung maghambal kita TLC kon sa Facebook na Tender Loving Care ni Inday. Ha? So what's wrong with that? TLC ni Inday. Ha? May problema dira para ya sa kay Attorney Josiah David ang apelyido sa to Kissing. Ha? Attorney Josiah David Kissing. May problema dira. Kiti iniya is a livelihood program nga ginhingalanan TLC ni Inday, Tender Loving Care ni Inday. Anong EPAL? Di indira ang EPAL. Ha? Ato ni na karon mga biyan, nga diskusyonan sa ato sa nga pagparagad. And we are hoping that we can get into the line of Mayor Raisa Treñas sa angot ining issue. Ano bala ining TLC ni Inday? Nga ang nangin EPAL dari. Ha? Si Mayor Treñas. Ha? Kaya tigin pa kakas gani ang mga image, ang mga slogans, and even ang mga colors that depict sang politika dari sa Pilipinas and dari man sa ato sa syudad. Sang una may mga ngalan ang mga barangay hall. May picture ni Mayor, may picture sa iban ni mga konsihal, may picture sang congresswoman, may picture sang iban pagid sini nga mga public city officials. So ginpakakas ato. Ha? Kay kon color man, duha man ang color diri sa aton syudad. Kon hindi pula, blue. Ang pula, gugma, iyan na sa mga barondas. Ang blue, iyan na sa mga trenyas. Ti kon magsoksok kaya karon pula, butamalon baronda, supporter ka na. Diba? Karon kon kursonada ko yung blue, kag mabakal ako blue, kaya ang blue signifies ko no being masculine. Ha? Simbolo na ko no sang tunay nga pagkalalaki, ha? Hindi pagkalalakwe. Ti karon mabakal ako blue, pro trenyas na ako. Ti magsuksok ako blo ka magtambong karon sa gathering sa mga barondas karon nga nakapula karon botamalo ni outcasted ako. I have my freedom to choose the color of the shirt that I want to wear. Wala? Kaya matarong mo niya diretso mo niya freedom mo niya katropa Alex. Now, so ti inaya may political color morso ang itsura. Ha? Kag pangalan. Ti may tsura baladera sa TLC ni Inday? May pangalan baladera sang politiko sa TLC ni Inday? Libog man gamay ulon yun, no? Pero patag tanang karon na. Sa ato sa nga pagparagad sa palatuntunan na bullseye. Kaya ti may mga attachments diri, si Attorney Josiah David Kissing, nga iya sini nga gin-attach saying, nga ti ini nag-depict sang identity ni Mayor Raisa Treñas, now Mayor of Iloilo City, ang iya sini nga programa, the City Government's Initiative, ang TLC ni Inday. Kaya mo gani ang TLC, anong butamalon sina? Kaya kung kami sa Facebook, sina mag-inistoryahan na ibisan malamdan kita, makasiling kita TLC, Tender Loving Care. Debla? Timiara pa na gani mo, MBTC. Ha? More blessings and take care. MBTC. Mula na kung kisama ba kitan mo, mag-text sa mo bala, okay, thank you, gada MBTC. Inano ning MBTC? Gali kay more blessings and take care. Ti ang TLC, mambal TLC, labi na gid konti, gagugma-gugmadan ka mo. Ha? Ti Tender Loving Care eh. Di ba? Ti ato ni karon nga diskusyonan. Dari sa ato sa nga pagparagad sa palatuntunan Bullseye. Oras sa XFM 100.7 Iloilo, it's already 9:16 in the morning. XFM.
Santon Gold Live Testimony. Juanita Badaho. Masakit ang katawan. Laging namamaga ang binti ko. Subukan ko Santon Plus Gold. Eliminate na yung headache ko. Body pain. Na rin yung pamamaga ng binti. Mabibili sa inyong mga suking butika. Santon Gold Coffee Mix. Ako si Ronald sang Barangay Granada, isa ka sport enthusiast. May bago kong discovery nga pang malakasan nga kape. Santon Gold Coffee Mix, sakto ang tamis, sakto gid ang isog, kag himo sa tingog nga prutas, kag tanom nga mataas sa antioxidant plus. May collagen kag glutathione pa. Santon Gold Coffee Mix ang super nga kape. Santon Gold Coffee Mix. Gawa sa pinaghalong mangustin, moringa, spirulina, garlic, plus collagen and glutathione. Santon Gold Coffee Mix. Nagkape ka na, lalakas at gaganda ka pa. Mabibili sa mga butika. Vision Next. Marami na ang natulungan. Mag-iisang buwan na. Masyadong maraming liwanag ang aking nakikita. Kapag nasa kalsada at kapag nasa traffic, sabi ni Kuya, sign daw yun ng may astigmatism ako. Kaya sinubukan kong uminom ng Vision X Plus Capsule. Napansin ko, after 3 weeks, ang maganda na ang paningin ko. Nawala na yung mga anino ng liwanag kapag gabi. Aileen nga pala, 27 years old, from... Vision Next. Epektibo. Subukan mo rin. Vision X Plus. Mabibili sa mga butika. Premium D3, ang bagong vitamin D3 na mayroong VCO at moringa oil. Premium D3. Habang nagkaka-age tayo ay rumurupok din ang ating bones. Buti na lang madali na lang itong iwasan ngayon dahil sa Premium D3. Nakakatibay siya ng buto at nakaka-healthy din. Premium D3 ay pinapainom namin kay Lola everyday. Kaya tignan mo naman, alert na alert palagi. Try niyo rin. Premium D3, ang mas pinalakas at mas pinaepektibo dahil sa VCO at moringa oil. Mabibili sa mga butika. Playtime Entertainment is an entertainment platform bringing together media, sports, and digital content on the international stage. Visit playtime.ph and follow Playtime Entertainment on social media for moments that make you happy. Playtime Entertainment. Born for happiness. Pare. Psst. Pare. Oo, ikaw. Gusto mo bang ibalik ang dati mong lakas? Yung konting kembot lang ay tigasin ka na instantly. Subukan mo ang Turbo Dietary Supplement for Men. 100% safe and effective. Turbo para sa lalaking tigasin. Subukan mo. Santon Plus Herbal Soap. May antioxidant na, may anti-wrinkles pa. Santon Plus Herbal Soap. Nakatutulong para maiwasan ang pagkulubot ng balat, dala ng stress. Para sa bata at preskong kutis. Santon Plus Herbal Soap. Healthy beauty sa abot kayang halaga. Mabibili sa malapit na butika. Isang pangalan, isang kontrobersya, isang makasaysayang laban na muling yayanig sa buong Pilipinas. Ang impeachment process ni Vice President Sara Duterte ngayon nakatutok ang sambayanan. Katotohanan, kapangyarihan, hustisya, sa bawat pagdinig, sa bawat revelasyon, isang tanong ang nais marinig ng bayan. Absuelto o konviktado? Absuelto o konviktado? Mula Apari hanggang Hulo, mula syudad hanggang lalawigan, kumikilos ang mahigit 53 XFM stations kasama ang Solid FM nationwide upang ihatid ang pinakamainit, pinakamabilis at pinakapinagkakatiwalaang balita. Special coverage, breaking developments, live reports at eksklusibong updates. Mapapanood at mapapakinggan sa official Facebook pages at YouTube channels ng XFM Philippines. Ang laban ng politika na susubok sa kinabukasan ng bayan. VP Sara Duterte, absuelto o konviktado? Tutukan araw-araw dito lamang sa XFM at Solid FM nationwide. Kung mamati ka sa XFM. Sang una, wala kumayo may nabalaan. Kung mamati ka sa XFM. Sang namati ko sa XFM, nabalaan ko ang meaning sang social distancing. Ari ka di, pero ang nobyo mo, ara sa iban. XFM. Katropa mo! Exciting! Kung may sakit ka
paano gagaling di na matagpuan. Isang subok lang nyo, siguradong lakas at sigla sa Santon Plus Gold. Ang tibay ng katawan, buhat solid, walang mahina sa bagong lakas. Gising ang buhay, walang may sakit sa bawat pag-inom. Santon Plus Gold. Kapag nahuli sa liwanag ng araw, narito lang si ginhawa at lakas. Wala nang lungkot, wala nang pagal. Hits ka ng buhay, Santon Plus Gold. Lasa't sarap, dalay sumigla. Pagsubok ang daming ngunit walang sugat. Hirap ay iwanan, damay lakasa sa bawat patak ng Santon Plus Gold. Ang tibay ng katawan, buhat solid, walang mahina sa bagong lakas. Gising ang buhay, walang may sakit sa bawat pag-inom. Santon Plus Gold. Kaya wag kang patalo sa bugso ng mundo. Santon Plus Gold ang panalo mo. Muling sisigla, babangong totoo sa pag-inom lagi ng Santon Plus Gold. Santon Plus Herbal Capsule, ang pinaghalong sangkap ng Queen of all Vegetable at Queen of all Fruits na Moringa oleifera at mangosteen. Isang powerful combination ng prutas at gulay na may parehong taglay na napakataas na anti-inflammatory properties, anti-tumor, antibacterial, phytonutrients, vitamins, mineral na kailangan ng ating katawan para maiwasang tubuan ng bukol, maiwasan ang inflammatory disease at iba pa. Santon Plus Herbal Capsule na katutulong na ma-maintain ang kalusugan at maiwasan ang mga karamdaman. FDA approved. Mabibili sa mga butika. Xanthone at Vitamin D3. Pinag-isa na sa Premium D3 Coffee Mix. Premium D3 Coffee Mix. Pinatibay ang immune system at pinapalakas ang ating resistensya. May kape ka na, may Xanthone at Vitamin D3 ka pa. Bili na! Premium D3 Coffee Mix. Mabibili sa mga butika. Matamlay ba lagi ang katawan after kumain dahil kulang ka sa fiber at malakas sa puting kanin? Mag-Santon Gold Herbal Tea. Ang herbal tea na may malunggay na puno sa fiber at mas mataas sa mga nutrients. Turmeric na may taglay na anti-inflammatory properties at cinnamon bark na tumutulong sa pagbalanse ng asukal sa katawan. Santon Gold Herbal Tea. Iwasan ang panghihina ng katawan dahil sa kakulangan ng nutrients at unti-unting pagtaas ng blood sugar. Santon Gold Herbal Tea. Mabibili sa mga butika. Wow! Gwapa ni Guro ay. Nami kutis, hamis. Miss? Ha? Oh, ma? Ikaw na? Oo. Gwapa sa kun ay. Tungod ni sang Clear Skin Herbal Soap. Clear Skin Herbal Soap? Oo, Clear Skin Herbal Soap nga makabulig protekta sa skin cells agud malikawan ng skin damage. Kag may aray ni sang 𝐂𝐷𝐿 with virgin coconut oil. Hala, tingala ko naghuben ka. Ay, oo Ako paya. Kabalo kay ning Clear Skin Herbal Soap. Damo man inisang vitamin C. Antibacterial na, antifungal pa. Gani para always looking young and fresh, mag-Clear Skin Herbal Soap with 𝐂𝐷𝐿 and virgin coconut oil. Available sa mga butika. Ma, baklan mo man ko sina ha? Oo, baklan ta ka. Pero dali lagid bala. Diin tagali mabayad sa tuition mo. Oh, gali, diriyo. Ay, dali na. Sakit ng katawan? Mag-Santon Plus Herbal Oil. Edgar Elban Buena, isa po akong driver. Narinig ko sa radyo na ang Santon Plus Herbal Oil ay nakakapagaling ng sakit sa katawan. Sinubukan ko, naalis yung sakit ng likod ko. Santon Plus Herbal Oil. Talagang maaasahan. Santon Plus Herbal Oil. Pag nurse ka, mahirap talaga pag pati ikaw may sakit. Kaya ako, I take Santon Vitamin C para laging healthy. So far, hindi ako nagkasakit this year. Thank God, thanks to Santon Vitamin C.
Kasi sound 25 Sanzone Vitamin C, ang alkaline na vitamin C. Cystopain. Ako gali si Arjo, isa ako kapanday. Apektado kaysa ang akon panarabaho bangod sa akon nga arthritis. Sahit sakit gid akon mga kasukasuan. Maayo lang, mayara na Cystopain. Dasig lang madula, dason ang sakit. Tuloy ang hanap buhay. Cystopain. Tanggal ang pain. Fast and safe. Cystopain. If symptoms persist, consult your doctor. Bibili sa mga butika. Madayat na ko buwas ah. XFM. Katropa mo! Exciting! Isang tunggod na yang nararamdaman, kayang tanggalin sakit sa ating katawan. Mabisang paraan, gamitin mo na lang. Gagaling lahat ng ating nararamdaman. Ang Santon Plus Gold ay sulit tayo na't gumamit. Immune system natin lalong lalakas. Ang mga sangkap ay organic, safe na safe. Don't panic, ang sakit sa atin ay di natatalab. Santon Plus Gold lang ang aking iniinom araw-gabi. Marami tong sangkap na sakin ay waging-wagi. Spirulina, mangustin, garlic at ampalaya. Malunggay na, napakarami pang dalang sustansya. Panay ka iwas sa sakit pero palaging nahihilo. Di ka makaiwas, dagdagan mo pa ng bisyo. Di ka natatablan yan, gamitin mo lang ang Santon Plus Gold. Siguradong tanggal lahat ng iyong nararamdaman. Mabisang mabisa gamit ko ito, nakakagaling pantanggal ng ubo. Kahit anong tumor sa katawan mo, kaya niyang tunawin gamit ang Santon Pari ko. Subukan mo na lang kasi ito, siguradong giginhawa pa ang pakiramdam mo. Kaya't mag-Santon Gold na kung gusto mong healthy ka, halika't ako'y sabayan. Kung gusto mong gumaling ka, kahit anong sakit pa, ito ang tanging paraan. Santon Gold na yang nararamdaman, kayang tanggalin sakit sa ating katawan. Mabisang paraan, gamitin mo na lang. Gagaling lahat ng ating nararamdaman. Ang Santon Plus Gold ay sulit tayo na't gumamit. Immune system natin lalong lalakas. Ang mga sangkap ay organic, safe na safe. Don't panic, ang sakit sa atin ay di natatalab. XFM. Gusto mo bang magkaroon ng mas healthy na balat? Ang antioxidants mula sa malunggay at mangosteen sa Santon Gold Herbal Capsule ay tumutulong sa skin protection mula sa oxidative stress. Glow from within with Santon Gold Herbal Capsule. Santon Gold Coffee Mix. Ako si Ansang Sumag, isa ka estudyante, kada gabi upod ko sa pagpulaw, kag pagtuon ang Santon Gold Coffee Mix. Gapa-active, kag gapa-sharp sang mind, kag may collagen, kag glutathione. Santon Gold Coffee Mix. Nagkape ka na, lalakas at gaganda ka pa. Sa mga butika. Ako si Ayn. Ilang taon na rin akong hirap dahil sa hormonal imbalance. Laging masakit ang ulo at balakang. Mabilis din akong mapagod. I try to keep healthy with a proper diet, exercise at Santon Plus Gold Coffee Mix araw-araw. Santon Plus Gold Coffee Mix, mabibili sa mga butika. Ayos ka lang ba? Mag-check nga tayo. Balanced diet? Check. Regular exercise? Check. Vision X Plus? Check! Ang Vision X Plus ay may lutein, beta-carotene, vitamin E, at zeaxanthin. Balanced diet plus regular exercise plus Vision X Plus. Ayos yan! Mahalagang paalala, ang Vision X Plus ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Healthy ba na pagbabawas ng timbang ang gusto mo? Yung sumisexy ka na, nagiging healthy ka pa. Mag-Premium D3 na! Ito ay nagtataglay ng medium chain triglycerides na pumipigil sa iyong hunger hormones. At sa kabilang banda ay pinapataas nito ang level ng mga hormones na nagpaparamdam sa iyo na ikaw ay busog na. Ito rin ay mayaman sa ketones na ginagamit ng iyong katawan kahalili ng glucose bilang mapagkukunan ng enerhiya. Be sexy in a healthy way. Take Premium D3 every day. Para bumalik ang bagsik ng pagkalalaki, mag-Turbo Dietary Food Supplement for Men. May taglay ng maka, pampalakas ng libido. May taglay din na klavo huwaska, pinakamatinding pampalakas ng katawan. Turbo Dietary Supplement for Men para sa mga lalaking tigasin. Santon Plus Herbal Soap. Ako si Aida Cordero, taga-Putiki. Itong bala sa akong panit sa bunyahan ko. Karwa, katlo ako nagamit ang Santon Plus Herbal Soap. Dura ang akin itong sa mga panit. Santon Plus Herbal Soap. Nanami
gid. Santon Plus Herbal Soap. Kung mamati ka sa XFM. Sang una, abi ko kung ginaabot ang nobya ko, may regla. Kung mamati ka sa XFM. Sang namati ko sa XFM, nabalaan ko na kung ginaabot sa wala kwarta. XFM. Katropa mo! Exciting! Mga katropa, exciting! XFM. XFM. Vibration. I just feel it all the time. Oras sa XFM 100.7 Iloilo, alas 9:32. Padayon sa ato sa ring pagparagad sa palatuntunan Bullseye dari sa XFM 100.7 Iloilo. Good morning kay Apple Tabanda. Thank you for listening. And also good morning sa kay Ma'am Mary Ricabar. Kamusta ka na dara, ma'am? Siya, good morning, gid and happy Friday sa linya SM. Take care, stay healthy. God bless you and your family. Salamat, gid ha. And thank you for listening dari sa XFM 100.7 Iloilo. Now, diri kita sa ginpadala sining nga reklamo dated yesterday, May 28, 2026. Addressed to Honorable John Vic Remulla, Secretary of the Department of Interior and Local Government. Tilaban-laban mainit-init pa. Waay pa ini most likely waay pa ini most likely katropa Alex sang official copy ang ginareklamo, no? This is a complaint actually of Attorney Josiah David Kising against Mayor Raisa Treñas. Ang iya sining nga complaint para maintindihan tagos like this. Selling a subject request for investigation and appropriate action against the Iloilo City Mayor for possible violation of DILG Memorandum Circular number 2026-006. Siya, Dear Secretary Remulla, I respectfully write to bring to your attention a matter that appears to constitute violation of DILG Memorandum Circular number 2026-006, which prohibits the display or affixture of names, images, logos, slogans, or symbols of public officials on government-funded projects and related materials. Nabutang diri sa Section 3 sa DILG Memorandum Circular number 2006-006. This Memorandum Circular is issued to reiterate the and institutionalize the policy prohibiting the display and or affixture of the name, image, or likeness of public officials on government-funded projects, programs, activities, and properties in order to promote professionalism in public service and uphold the principle and government undertakings are funded by public resources and not by individual officials. Policy guidelines and directives 5.1 in isa Memo Circular 2026-006. All covered officials and employees are hereby directed to strictly comply with the prohibitions of the display and or a fixture of names, pictures, image, motto, logo, color, motif, initials, or other symbol or graphic representation associated with any public official on government projects and signboards. 5.2. All covered officials and employees are hereby directed to cause the immediate removal of existing signages, tarpaulins, markers, or materials that violates this circular. All heads of agencies, offices, bureaus, and services are hereby directed to cause the widest dissemination of this memorandum circular to concerned personnel within the respective areas of jurisdiction. Publicly available materials indicate that the Iloilo City Government
has been promoting a livelihood initiative called TLC ni Inday. Amo ning program, TLC ni Inday. A program identified with Mayor Raisa Treñas. The term Inday, dire kita, Inday, is also publicly used as part of her campaign stage name, including in her certificate of candidacy, where her nickname is listed as Inday Raisa. Nickname niya is Inday Raisa. And in multiple public references describing her as Inday Raisa. To the extent that the project name, promotional materials, signage, or related communications prominently use the nickname in connection with a government-funded project such as practice may run counter to the DILG anti-EPAL policy. The following photos are taken from the Facebook of Panay News, crediting Iloilo City Public Information Office as a source of the photos. So amo ning nabutang sa niya, I respectfully submit this complaint regarding the Iloilo City Mayor's project TLC ni Inday. In this regard, I request that your office investigate whether project name, materials, signage, or related promotions violate DILG Memorandum Circular 2006 or 2026-006. If warranted, I further request the immediate removal or correction of any non-compliant materials and the appropriate administrative action against those responsible. This complaint is submitted in good faith and in the interest of upholding the integrity, neutrality, and proper use of public resources in government service. Respectfully, Attorney Josiah David Kising. Amo ning complaint. Attachments. Isa sa mga attachments dari ang Certificate of Candidacy for Mayor ni butang dari name Treñas Chu. Kay ti apelyido ba na ni Mayor Treñas Chu? First name Raisa Maria Lourdes. Middle name Sarabia. Nickname or stage name, Certificate of Candidacy na Inday Raisa. Amo nang iya sininga nickname. Inday Raisa. Doon na Inday Raisa. Amo na iya stage name. It's not only Inday, it's not only Raisa, but Inday Raisa. Isa na sa mga attachments. Kag ang isa pagidiri sa mga attachments, amo ini ang picture ni Mayor Raisa Treñas nga may mga attendees nga nag-brief partiya sa TLC Livelihood Program nga ginatawag TLC ni Inday. This is a livelihood program wherein may mga goods, may mga grocery items nga ginapang distribute to qualified nga mga beneficiaries. Kalakip diri mga abyan ang mga news items and clippings. In mga news items and clippings, this includes a beneficiary receiving sa mga items and goods, merchandise, nga may ngalan sa ibabaw, TLC ni Inday. May logo, and din sa idalom, amo ini ang mga goods nga mabaton sang qualified beneficiary and beneficiaries. So amo ni ang kabahin sa mga attachments nga ginupod sa complaint against Mayor Raisa Treñas. So with this, ladies and gentlemen, ang prayer niya dari in view of the foregoing ni Attorney Josiah David Kising, a morning complainant, conduct an appropriate investigation into the use of the name TLC ni Inday and any related project, material, signages, or promotional content. Determine whether the project violates the ILG Memorandum Circular 2026-006. Direct the immediate removal or correction of any non-compliant materials if warranted, and
take such further administrative or disciplinary action as may be proper under the circumstances. Ha? Amo ning kabahin sang complaint. Tinabutang pagidari ang mga pictures posted by the father of Mayor Treñas, nga si former Mayor Jerry Treñas, nabutang diri sa greetings, Happy Mother's Day, Inday Raisa. Remember, nga ang nickname sa iya sining Certificate of Candidacy, Inday Raisa. Doon na ka word sa Inday Raisa. So ang ginatumod diri, anong pangalan sang project TLC ni Inday? Waya Raisa, TLC ni Inday. Now, with this, ladies and gentlemen, it really violates sa ginatawag natin sa memorandum circular. If you speak about Inday and you call somebody and shouted Inday, that would mean it's Raisa Treñas. Ha? If someone say so, a name of Inday dara City Hall, bota malo sa you are referring to Raisa Treñas. Inday din ka. Bota malun you are calling Raisa Treñas. Kaya yan nickname sa iya sining Certificate of Candidacy filed sang election sang 2025 si Inday Raisa. And that's the thing that must be resolved. Ha? Pero anong background sang TLC ni Inday nga inihaw? And that's the thing that we would like to know. Ha? TLC ni Inday. Di kon budlay ke di mo anyo lang TLC ni Tuto. Tuto man bala tawag ni Nanay Sakon. Ha? Ikaw katropang Alex, Tuto man no? Kon kay isa Kon hindi akig Tuto, pero kon akig Alex. Debla may porsa pa na Alex. Pero kon hindi gani akig Toto, hindi ka magsabat to. Isa na lang na. Hindi ka pa magsabat. Alex, hindi ka pa magsabat. Alex! Ate, bungkalas ka na bisan tuyo ka pa. Diba? Una na, tuto mo. Pag hindi ka magsabat, to na lang. Pag hindi ka pa magsabat, kumplito ng ngalan mo na. Alex! Tikon, mag-amo ni, may basis sa complaint, kaya ginattach dari ang certificate of candidacy filed by Mayor Treñas. And isa pa project sa city government. Tinga, hindi pwede ining TLC ni Tuto. Ha? Kung TLC ni Inday. If you speak about Inday diri karon sa siyudad sa ILOILO, you are really referring to Raisa Treñas. Ha? I don't know kung available sa katropang Alex. Amo nang isa sa mga palamakutano ni. Ang Inday bala. Kaya ang iya sining moniker, ang iya sining nickname, ang iya sining stage name sa Certificate of Candidacy, Inday Raisa. Ha? It's Inday Raisa. Ang nabutang sa project, livelihood project, ya TLC ni Inday. Inday lang, wala sang Raisa. Amo na ganing inasiling naton, if you feel nga it is being alluded to a person, apamangkot sini is kalimbawa, parehas lang sini. Kung tawgon kabi nga, Inday! Singgit ka to City Hall. Ara si Inday, but tamalun you are referring to Mayor Treñas. Ha? If you speak about TLC ni Inday, you are referring really to Raisa Treñas? Pwede man natod nga nanan TLC ni Iloilo City Government, no? Pwede man. Ha? Galing kiti, there are rules that govern. In short, depende iniya sa interpretasyon, ladies and gentlemen, sang Department of Interior and Local Government. It's about name of the project. It's about name of the program. The livelihood program, kung ining TLC ni Inday, is the livelihood program. Amo nga may mga grocery items na makitaan during the briefing conducted by Mayor Raisa Treñas based on photos submitted by Attorney Kissing before the DILG. May ara pictures niya nga nag-brief sa mga beneficiaries with pictures and logo of this TLC ni Inday. Kita nyo na ang iya sining logo actually. Sa ibabaw yung ngalan TLC ni Inday. Tapos sa idalom niya, may ara da bala sang tarpaulin nga gin pang
designan bala. Kita nyo sa una ang design sang Try Me. Ha? Ang Try Me bala. Try Me Ice Cream House sa una bala. Pagkatapos kita nyo ng design sang daw pareho sa McDo. Inang ginabutangan nila bala sang daw canopy din da may ara da sang naga-alternate nga white blue na color. Ha? So da muna TLC ni Inday and then sa idalom niya ang mga set of grocery items. So, kapaniwa kita maka-check with Ms. Joy Fantilaga Gursal, the spokesperson of the mayor pertaining to this. Kung anong reaksyon diri sa mayor, tano plano ni Mayor Raisa sini, kakason niya ni. Ha? Kiti ginareklamo mo. Kaya ang reklamo siya, kwarta ka syudad na, tingabutangan niya sang TLC ni Inday. Nang pamangkot sini, kung maglawag ikaw nga Inday, nga ayagin man ni Trenyas, na ni Raisa Trenyas gin manahaw. You are really referring to Raisa Trenyas? Diba? That's really a, tawag na to sini, borderline. Ha? Sa mga cases like this, gagwa man lang ini, kung very, very intense ay natawag na to sini nga, pagka-vigilant sa tao, that's number 1. Number 2, kung very intense man ang political rivalry. Kay kung hindi intense ang political rivalry sini, tikol-tikulon na nakamahambal. Bayan lang nakagamay nga bagay to. Debla? Nakagamay nga bagay. You know, somehow, there is a syudad sa ILOILO, pagpakita nga very intense ang political rivalry. Kay pati lang gani kolor ginabantayan gintagaan, meaning pati lang gani ngalan sang grocery stores nga ni kag project ginatagaan, meaning katropang Alex, debla? Siya ti Inday Raisa hayo ya Inday TLC ni Inday gidaw. Selling niya ti that is an advancement sang iya sining political interest ya. Kay ti if you speak about Inday, you're really referring to Raisa Trenyas? Or you are just referring, ang Inday dari sa aton sa practice naton sa Iloilo. I don't know there is a syudad, but I think this is city and province. Ang masami amo ni, kung ang maghambal gani is nakagulang, buta malusin ni magulang. Magbugno sa babayi kung hindi mo kilala, mahambal, ay Inday diin ikaw makadto. Ha? Inday ha? That's a generic sininga ginatawag sa isa ka babayi, especially kung ang babayi nga gina-refer ni mo, hindi mo kilala by name. Mahambal ikaw, sumalang ko karon way ko kilala sang partner ni Katropang Alex. Inday diin ka makadto. Nagkadto di karos Katropang Biway ko kilala sa iya. Mamambala ko kung hindi man ma'am, pero kalabanan sa opisina ya ma'am. Pero sa informal settings mambala ko, ay Inday din ka makadto, Inday how? Because nakagulang ako. Inaya sa nakagulang sa manghod nga babayi. Ha? Nga hindi mo kilala, Inday tawag mo sina. Sa manghod naman, magtawag ikaw sa imo magulang, Inday man. Ha? Pareho sabi, ikaw Katropang Alex, may magulang kang babayi. Sama-sami sinang tawag mo, Inday, din ka makadto. Inday, pwede ko padala. Inday, lihog ko da abi-abri ka balay. Inday, lihog ko bahog da baboy ko. Inday, lihog ko gani dera pakaon sang ido ko. So, Inday na, as an address given to somebody nga nakamagulang sa imo, labi na gid kun utod nimo. Ha? Generic na nga pagtawag sang manghod sa magulang nga babayi. Regardless sang manghod babayi, mano ko na laki, ang tawag kalabanan sini nga generic without addressing the name of the magulang nga babayi is Inday. Do you have that kind of calling also, Katropang Alex, balay ninyo? Amo man ang panawag nimo? Ikaw, Katropang Mario, sa balay ninyo, ang magulang nga babayi sa imo, tawag mo man Inday? Ha? Pero may aragid nga balay. Sa imo, tidto, ginestaran, tawag nila Inday? Nini, hindi bla? Inday. Amo nang generic katawag. Ang nini, masami sini, masami gidya, pero hindi tanan na. Ang nini, ginatawag mo sa manghod sa imo, ni, lihog ko ganito.
Unless otherwise, ang ngalan niya sina katropa Mario, Nini Alexa. Diba? Mambal ka, ni Alexa liho ko gani. Pero magambal ka lang nga nini, kon pulo kababayi, dira nagatinipon-tipon, ang isa ka utod magambal ni liho ko gani, kalabanan ginadres ina sa manghod nga mga babae. Because that's the generic kinaanda naton nga panawag sang tao, nini and inday. Nang pamangkot, if we speak about inday, you are referring to Raisa Treñas. That's the thing, ladies and gentlemen. Again, timayo manin aktuhan sang Department of Interior and Local Government. But that's the thing. Sometimes it looks like petty. Gamay nga bagay. Diba? Way man na kaso ko, no? Bisan pang sala kung gamay nga bagay, kung way may gareklamo, okay lang. Pero bisan tama kagamay nga bagay, nga hambal nila, daw tungaw kag daw punta sang buhok kadako. Kung may nagareklamo, amo nang budlay. Sa dako nga bagay, ang hambal nila, sila niya way ginaya kaso, sila niya kung mangawat ka. Ang kaso mo lang da kung madakpan ka. Diba? Amo ginang masaming halambalanon. Ha? Pero the way we look at it, ladies and gentlemen, we cannot prevent somebody and anybody agud to mag-question dari. Ang pamangkot sini, this is really worth it. Dari sa ato sa siyudad sa ILOILO. That could improve the lives of each and every citizen. Dahil hindi goro, no? It's more about politics. Laban-laban sini pamulitika. Dari sa ato sa siyudad sa ILOILO. While we have this DILG Memorandum Circular. Sa mga petty things kapareho sini, no? It could be directly addressed to the person concerned. Pwede mo to masulatan man mismo mo. Unless otherwise may sulat na, may complaint na, kag pinabungol-bungulan. Masulat ka bito instead of direct sobis the ILG, no? Kung hindi, ini kagway lakot yung mga personal being may intereses. There may rise at Treñas. We have this DILG Memorandum Circular 2026, the 006, that states that, your program TLC ni Inday refers to you the way I understand. Because your nickname during campaign period is Inday Raisa. And if we speak about Inday, that most likely refers to you. And the project, livelihood program of the city government is TLC ni Inday. Could you please change in order to avoid mabutangan kolor sa politika ang imong sininga project? Nga it's as if nga ini nga project iya ni Inday, hindi iya sa city government. Ha? You know, ang LGU is being referred to as feminine. Ha? That's why kaya kung magtawag ka, kag mag-refer ka, ang Iloilo City is she, babae na. Ha? Why ti magtawag nga he or lalaki is always a she, babae. Diba? That's why, sa mga katulad sini, ladies and gentlemen, may ara complaint ini naglabot siya Mayor Raisa Treñas, sabi. This is for her action. Before ikaw to magsakas babaw bla. In short sini, kung may reklamo ka, ireklamo nga daan. Kung hindi pagtagaan sa atensyon, saka ka dito si babaw. Diba? And even in private companies, before ikaw magkadto sa Chief Executive Officer, agi sanay sa mga Vice Presidents. Before mag-agi sa mga Vice Presidents and mga subordinates directly under the local or the Chief Executive Officer, agi kanay ko sa mga radyo pa sa mga area managers. Before it could reach to the area manager, you should pass through the station managers. Before it could reach the station manager, you should address that to your department head. Chief technician kung may ara. News director kon sa news desk kung may ara. Diba? Or if not sa admin. Before going up to the Chief Executive Officer. Amo man lang ng aton sini in this case. Kiti ba hindi naman kinanglan ganing aktuhan ini sang DILG kung na-address ini direct kung nakalabot sa atensyon. Diba? Sa natungdan. Ang pamangkot sini, napalabot bala sa atensyon sa natungdan ini nga gasakit buot ko kay gimhimo mo na TLC ni Inday nga imo na napalabot ini sa natungdan mismo sa kay Mayor Raisa Treñas because
Kon si Mayor Raisa Treñas is so responsive to the sentiments, kag kon qualified man ang sentiments, or she should address this. Ha? Mga bagay kag problema nga pwede bala mapungkuan over a cup of coffee. Ha? Or if not, pwede mo bala madiretso dito bala, Mayor nano man ang imo proyekto man. Masalaan ta na ga pamulitika kag sobra ng pamulitika na, di ba? Ha? That's why nga, just like the practice of media, ang opposite side is always given the chance, an opportunity also to clarify sang side niya. Di ba, Katropang Alex? Amo man na, before ikaw magsakatos babaw, na-clarify mo na before the mayor. Yung mga balabi nga, ti mayor, why pulos nang imo nang ngalan na? Ngalan ha? Not the program itself. Ang ngalan, why pulos nang ngalan na? Ga-refer niya sa imo. Para niya sa imo personal advancement, rename recall niya. Ha? Islan tabi na. TLC sang Iloilo City Government. Ha? Instead of TLC ni Inday. Kaya kung maghambal ikaw nga Inday, sa mga manggaranon nga setup, ang Inday refers to amo. Ha? Inday gid na niya. Mambal nga, may tatay ko, hasta lang napatay, nagpangamuman mo. At tawag niya sa iya nga mga amo kagama, si Inday kag si Tuto mo. Ha? Inday ngalan sang amaya. To ngalan sang amoya. Astas kabataan. Ha? Kabataan la may mga profesyon na. May mga degree na kag titulo. Why ni sa gatawag kung doktor nga, ay dok ka mo ni wala. To ngalan na dayon. Why? It has been with the family, no? As a matter of respect, respeto niya ang pagtawag mo, Inday mo. Sa setting siya sang, obrero kag amo, kag ama. Ang Inday kag Tuto is a show of respect. Sang nagatrabaho, mambal nga, ay, Inday Juana, ay Tuto Pedro, diba, Katropang Alex? That's a sign of respect. Ang Tuto kag Inday, address to somebody nga gina-consider nimo nga close to you but superior in rank kon iranggo nimo kay amo mo na siya, ikaw ya obrero, ikaw ya trabahante. Duwa, tipati kami nga daw lula kag lulo na namon, Tuto kag Inday man eh. Dela, kitawag sa ngamon tatay, Tuto kag Inday mo. Sumalang namon ay, Inday, ha? Buta man sila kung magtawag ay Inday, in short, tandaan nila na, bata ako ni tatay. Ha? Nga trabahante nila. Kay ang nagatawag lang sila Inday, si tatay. Kay ila trabahante. Diba? Magtawag ako karon doktor or abogado or engineer. Why ko gatawag nga engineer? Why ko gatawag nga doc? Why ko gatawag nga attorney? Ang tawag ko lang to. Buta balon, paghambal ko nga to balikin sa dayon, kay nga, balaan niya nga nagtawag sa iya, bata sang ila obrero or trabahante, kay amo nang tawag ni tatay sa ila. You see? So, it doesn't really mean, nga kung tawagan mo Tuto ang isang tao, you are only referring to that very specific person because that's a general term addressed sa nakasuperior sa imo ang Tuto and a show of respect. And also ang Inday. Imo tawag mo sa tiya mo, Inday man? Ha? May dito sa amon nga tawag niya sa lulaya, Inday mo. Kaya mo na nandan niya, Inday. Pero lulaya na na. Sa may kilala man kuya gani nga, apoy na nila tawag nila nanay mo. Lula nila tawag nila nanay. Ha? Akon tawag ko Lula Rusing. Iti Rusing hayo ni Lula ko mo. Lolo Abid. Iti sa Abid hayo ka lolo ko mo. Ha? On the other side, ang tawag nila din sa pihak, Nanay Sing. Iti sa Rusing man hayo ni, pero nanay ilanandan, pero lulaya. Lela? Tatay Siyong tawag nila. Kaya nga, ti lulo nila, pero amo na nandan nila mo. It doesn't really equate yung magtawag ikaw tatay, tatay mo. Sa settings na Rias Iloilo. Diba? It doesn't mean na magtawag ikaw,
nanay, butamalo nanay mo. But you are referring to somebody popularly known as nanay, or if not, to somebody nga comfortable ka to call her nanay. Ay, ambot na lang Di kinaglanta public ban Pero we're just trying to explain, ladies and gentlemen, the term inday. Kay kaparehos ina sila sang inday, nini, tuto, cases like that, manang, diba? Manang, manong, tiyoy, tiyay. Amo ng kategory nila Pulo parehos na sila. Of the same category. Di ko magambal ka nga manong karon butambalon sini nga magulang mo na because you are calling him manong. Diba? And that's the way we address to somebody nga magulang sa aton nga lalaki, manong. Kon babae gani, manang. Ining inday ni generic ni among women, female, nga address Ang tuto, generic naman sa mga lalaki, pero may ara, iya babae, nga tuto, ayo iya. Gapamati gani sa subong mo. May ara, tuto. May classmate ko ya sa college, tawag siya, tuto mo. Hindi nasugpunan sa ngalan niya. Ngalan niya is very, very feminine. Magtinipon-tipon kami hambal. Ti si tuto, yawahihaw. Bala na mo niya si tuto, gali. Babae na. Pero kung damo-damo naging kami, bilog ang pinamilya, tagambal, si tuto, why niya sino nga tuto? Tambal nila si tuto, bala buka. So, that's the way we use inday. That's the way we use, ay equivalent siya niya, nini, tuto, nining, Diba? May manghod ko babae, but I do not call her nining. Ang nagatawag sa iya, ang manghudya. Manghud ko pagid nga manghudya. Ang tawag niya nining, and that is only to demonstrate nga kung may magtawagan ni nining kag pangalan, butambalon, nakamanghud na sa iya. Diba? That speaks about hierarkiya sa edad, katropang Alex. Pero ang generic ya, tuto, inday, nini. Ina iya mga generics, ina. Butambalon sini, sometimes does not equate niya ang nagatawag manghud. Or ang nagatawag magulang. Mga generic ini nga tawag, labi na gid kon hindi mo kilala ang isa ka tawo. Mahambal ikaw, kung lalaki to, din ka makadto, labi na gid kon nakamanghod sa imo to, di ka makadto. And sometimes a show of respect, nga you are subordinate to, bisan bata pa na to, or gulang man to, hindi pwede na. Butamalon, that also demonstrates that you are trying to be close to him. Diba? Maghamal ikaw nga inday. Diba? Ay, inday, hindi pwede na. Especially kung na magulang ikaw. Butamalon, you are trying to say and address her nga inday among all people, ang babayi. Inday, hindi pwede na. Kung damo nagadinugsing, and you are referring to somebody, tudlo mo na, inday, hindi pwede, hindi na pagtanduga, mabuka na karon itudlo mo, because you don't know the name. That's a generic nga pag-address diri sa aton sa Ilonggo yang settings. Sa mga nini, inday, tuto, ni siguro, maayos na maghambal guro si Mr. Nerio Luhan, mukha ka mga taga-sumakwilan na katropang Alex. Way nagaling ta tiyempo sa ato sa nga pagparagad dari sa palatuntunan Bullseye sa XFM 100.7 Iloilo. So bagay ti mga peripheral concern ini, no? But it's a concern. It is still a concern. Nga dapat i-resolve. Pero ang pamangkot sini, kung peripheral ini nga concern, ti-address mo na is natungdan Kung kaya mo man nga mismo istoryahon, tupad balay mo kung may problema, kasi istorya, mambal nga, no, ano to nung problema agad daw. Diba si mga hambal sa nga, ay siling niyang tinanom ko siling niya Indian mango, siling niya dara sa inyo gohuyog, pagkatapos siling niya sagin niyo ng kadugo, so ay mo panghatag. Akon ina. Pwede ka man kasayt sa korte nga, according to the court decision, according to the Supreme Court, in cases versus Amoni, that states, imo po no, pero ang bunga nga wayway dari sa akon teritoryo, akon ang bunga, pero imo sanga. Hindi, tuod na. Akon bunga, imo sanga. Kag ipuno. You see? Kiti peripheral mo, buta malon sila, very, very minor concern lang. Diba?
Kung hindi sa mamati kag hindi ka mo resolba, kadto katos kapitan, kap, na ano nito padbalay ko man, dugo siya akon selingyan dyan minggo kay ga tunton ng to selingyang bunga sa ila. Pero ako niya siya tinamnan, ako niya puno, sagwa sa ila sini duta iya nakatanom da. Ako na iya, tinya ginapupo yaw. Yes, ladies and gentlemen, palabot man is natungdan. This is a peripheral case. Napalabot ini sa natungdan, antes ginsaka dito kag nagsumbong ka dito sa babaw. In short, antes ka mo magreklamo kay nanay kag tatay nyo. Kung may istoryahan nyo mag-utod, abi, or magpakaisa, istoryahin nyo biyanay, nga ulamiro nyo pa si tatay kag si nanay nyo kung pwede nyo lang may istoryahan. Unless otherwise, dalom ang inyo konflikto. In this case, anong kapadalom sang konflikto karon among non-relatives? Ha? In this case, tanawon ta, politika. Sa kay 𝐁𝐔𝐋𝐋𝐄 Espinosa, good morning, gid, and thank you for listening. There is XFM. Sa kay Ma'am Kizon Ramin, thank you, gid, for listening. And also sa kay Ma'am Mary Ricabar, salamat, gid. Why not tiyempo sa ato sa nga pagparagad? It's Turbo Time, Turbo Dietary Supplement for Men. 30 minutes before loving, mag-Turbo Dietary Supplement for Men. Malting babae, pwede. Oh, hindi ka gani na kasapar nga way pagaturbo ang partner mo yan, paturbuhon mo na. Basi karon kung paniwalan niya lang ka. Pero pwede sa babae. Ha? Why not a tiyempo sa ato sa nga pagparagad sa technical side, upunta si Katropang Alex Saspa. Para sa XFM 100.7 Iloilo, ako naman si Katropang JOECEL BANYAS, XFM News. XFM. Mga katropa,